Salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa libid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisili, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang mali magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagpay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Bengal Bay. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Diyos sa miyang Mindanao mabuhay,
Imahal na mong natawan, mauswagon masigla kung malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Isa ka lumego maang magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, Mindanao mong natawan. Isag-usap ang kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, Mindanao mong natawan. Isag-usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Hello mga bata! Kumusta? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Alin na! Magkat-o na ta! Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa letrang Y. Karong buntaga, magkat-o na usab kita ug lain nga letra nga mao ang letrang B. Ug karon mga bata, ato una nga paminawon ang usa ka awit. Hey everybody! Let's learn the B sound. B, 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 book. B, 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 book. Book. B, B, book. B, B, book. B, B, book. B, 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 bag. B, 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 b bag, bag, b b bag, b b bag, b b bag, b b b b b b b b down, b b b b b b b b book, b b b b b b b b book, book, b b book. Bag, bag,
ang usa ka awit nga bahin sa letrang B. Inyong nakita nga adunay dako ug gamay nga letrang B ug inyo usab na dungog ang tingog sa letrang B. Mga bata, tan-awa, mao kini ang dako nga letrang B. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang B. Karon mga bata, tan-awa, mao usab kini ang gamay nga letrang B. Akong usbon mga bata, mao usab kini ang gamay nga letrang B. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang ilitok ang tingog sa dako ug gamay nga letrang B. Karon mga bata, paminawa ang tingog sa dako ug gamay nga letrang B. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako ug gamay nga letrang B. Basahon ta siya. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang B. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok ang tingog sa dako nga letrang B. Basahon ta siya. Mga bata, mauusab kini ang gamay nga letrang B. Paminawa na usab ninyo kung unsaong paglitok ang tingog sa gamay nga letrang B. Basahon ta siya. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang B nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata aron makasulat ako sa dako ug gamay nga letrang B. Karon mga bata, magsugod ako og subay sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong, sa ubos. O karon mga bata, ang sunod akong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Gikan sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa pula nga linya. O karon mga bata, ang sunod na kong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa blue nga linya. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang B nga adunay tingog nga ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang gamay nga letrang B nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, magsugod ako og subay sa adunay arrow nga itom. Gikan sa taas, padulong, sa ubos. Karon mga bata, ang sunod na kong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubos. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang B nga adunay tingog nga karon mga bata na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang B. Karon magduman kita og hikap niini ug ato usab nga ito ang tingog sa dako ug gamay nga letrang B.
Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, magtunga na ta mga bata. Utruha pa mga bata. Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa mga bata. Very good. Sunod, ato na usab nga hikapon o nitipon ang tingog sa gamay nga letrang B. Sige, magsugod na ta. Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa mga bata. Very good. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang B nga putol-putol ang linya. Karon ato kini subayon aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang B. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, ang una natong subayon mao ang dako nga letrang B. Magdungan ta. Ug subay mga bata, magsugod kita sa adunay lagway sa kamot nga naggunit og lapis. Sige CJ, kuha ang imong lapis. Okay, magdungan ta. Atong sundon ang arrow nga itom. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod nato nga subayon mga bata, mo ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Sige mga bata. Gikan sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa pula nga linya. Okay, ang sunod natong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Ato nang sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa blue nga linya. Kung ato nang nasulat ang dako nga letrang B. Sunod, atong subayon ang gamay nga letrang B. Magsugod kita og subay sa adunay arrow nga itom. Sige mga bata, magtungan kita. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ang sunod natong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Magsugod kita sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubos. Kung ato nang nasulat ang gamay nga letrang B. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitop sa tingog sa dako ug gamay nga letrang B. Sunda ang hulagway sa porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang B. Tudloa ang hulagway sa dako nga letrang B ug ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, sulayin na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata?
ug kung inyo nang nasulti, maayo. Ug karon mga bata, isulti na pod ngadto sa imong mama ang tingog sa dako nga letrang B. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Mga bata, tudluan na usab ang gamay nga letrang B o ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Isulti na usab ngadto sa imong mama ang tingog sa gamay nga letrang B. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material ug subaya ang putol-putol nga linya aron inyong masulat ang dako ug gamay nga letrang B. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nasubay na ba ninyong mga bata? O kung inyo nang nasubay, very good! Para sa inyong unang buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang B. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Alang sa dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang B sa sunod nga pahina. Og dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Di sama sa trianggulo, tabanong tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansa
Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 3. Diha inyong makita ang mga letrang T, A, T, I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. I, tati. Akong usbon sa pagbasa mga bata. I, tati. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. I, tati. Atong balikon pagbasa mga bata. I, tati. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang I, tati. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang N. Basahon ta siya. And sa masa naglalaba, naligo, nigo ug nara. And sa masa namamangka, nangka, nawong og nipa. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 4. Diha inyong makita ang mga letrang N, A, N, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Nane. Akong usbon sa pagbasa mga bata. Nane. Karon, tudluan na pod ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Nane. Atong usbon sa pagbasa mga bata. Nane. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa.
Usba ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang n-a, n-e, nane, maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 5. Diha inyong makita ang mga letrang N, A, N, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. N-a, n-i, nani. Akong usbon sa makausa mga bata. N-a, n-i, nani. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. N-a, n-i, nani. Atong usbon pagbasa mga bata. N-a, n-i, nani. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usba ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang n-a, n-i, nani, sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Magbasa na kita sa gamayng letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Di sama sa dalagita, dalaga, dalag ug dila. Di sama sa dinuguan, dahon, dagat ug dalan. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Basahon ta siya. D, d, d. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 6. Diha inyong makita ang mga letrang D, A, D, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. D-a, d-e, dade. Akong usbon pagbasa mga bata. D-a, d-e, dade. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D-a, d-e, dade. Atong usbon sa makausa mga bata. D-a, d-e, dade. Mga bata,
tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang dade. Sakto, mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, Page 7. Diha inyong makita ang mga letrang D, A, D, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Daddy. Akong usbon pagbasa, mga bata. Daddy. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Daddy. Atong usbon mga bata. Daddy. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang daddy, maayo mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang R. Basahon ta siya. R sama sa rektangulo, regalo, relo o radyo. R sama sa rulita, rosas, rehas o reyna. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 4, Page 8. Diha inyong makita ang mga letrang R, A, R, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Rari. Akong usbon mga bata. Rare. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rari. Atong usbon sa makausa, mga bata. Rari. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya
ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rari. Sakto mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 9. Diha inyong makita ang mga letrang R, A, R, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya og paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Rari. Akong usbon mga bata. Rari. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rari. Atong usbon mga bata. Rari. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rari. Sakto mga bata! Og dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 English, maila ang possible solution sa problems gikan sa istoryang nabasa.
Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa possible solutions sa problems gikan sa istoryang nabasa. Ang inyo sa buluhaton inighuman ining atong leksyon o sa written activity. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 3 English, page 31. Mga bata, a problem is a situation, person or thing that needs to be dealt with or solved, while a solution is the answer to a problem. This is how you will identify possible solutions to problems from the story read. First, you must read comprehensively the story. Make sure you will note important details. Next is identify the problem. And last, identify the solution. Example: Tristan broke his tatay's cup. He was afraid. When his tatay arrived from work, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. His tatay forgave him. Mga bata, now let us identify the possible solution to the story we've read. Remember that we should follow the steps in identifying the possible solutions to problems from the story read. After reading the story and noting the important details, now let us identify the problem. We can identify the problem by answering the question, what is the problem of the story? Mga bata, based on the story we've read, what do you think is the problem of the story? If your answer is, Tristan broke his tatay's cup, that is correct. The problem of the story is, Tristan broke his tatay's cup. This is the problem in the story because it tells you the situation that needs to be solved. Mga bata, what was the possible solution of Tristan's problem? If your answer is, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness, that is correct. The possible solution of Tristan's problem is, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. This is the possible solution because this is how the problem is solved or fixed. Let us review. Mga bata, in our story, the problem is Tristan broke his tatay's cup, while the possible solution is he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. For further information, read pages 32 and 33 in your self-learning materials. And for your activity, read and answer pages 33 and 34 in your self-learning materials. Read the short stories. Did identify the problem and possible solution. Put a check inside the box of your correct answer.
Para sa mga bata sa Grade 3 Araling Panlipunan, mapakita ang paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Araling Panlipunan, pages 1 and 2. Mga bata, ang probinsya sa Misamis Occidental parehas usab sa ubang probinsya sa tibuok amihan ng Mindanao. Naay kaugalingong kasaysayan o kinaiya nga kinahanglan atong mahatagan og bili. Mao kini ang istorya sa makasaysayan nga dapit o pagkahitabo sa Misamis Occidental. Ang Misamis Occidental adunay gidaghanon sa katawhan nga 531,000 680 o 531,680 o gilangkuban sa tulo ka mga dagko nga lungsod sa rehiyon. Ang Oroqueta City ang kapital niini. Ang pagpangisda, pagpanguma o turismo ang nag-una nga panginabuhian. Makit-an usab sa Ozamis Cathedral ang ikaduhang pinakadako nga bamboo pipe organ sa Pilipinas. Nagihimo sa tabang ni Padre Herman Skablitsky gikan sa nasod sa Germany og nahimo ni adtong ika-31 sa Mayo tuig 1967. Kabahin sa mga nag-unang lungsod sa Misamis Occidental, ang lungsod sa Ozamis nga adunay 120,000 o 110,000 ang gidaghanon sa tawo, ug ang lungsod sa Tanggob nga adunay gidaghanon sa tawo nga 50,000 o 50,000, lakip ang napulog-unom ka mga lungsod. Gipalibutan sa Mount Malindang ang tibuok nga Misamis Occidental. Gituuhan sa mga katigulangan nga kini usa ka bulkan nga natulog lang. Karon, kanunay kini nga gibisita sa mga lokal nga turista o gikan sa lain-laing mga suok sa nasod. Mga bata, aron mahatagan og bili ang talagsaong hiyas, kasaysayan og ang mga maanindot og importante nga mga butang og lugar nga anaa dinhi, kinahanglang ampingan gayud ang mga maanindot nga mga lugar sa atong probinsya. Kabalo kita sa kasaysayan og sa mga maanindot og importanteng mga butang og lugar nga anaa dinhi. Ipasigarbo ang atong probinsya. Suportahan ang mga produkto sa atong probinsya pinaagi sa pagpalit o paggamit niini. Ug ipasigarbo ang mga maanindot nga alampat o kasaulugan sa atong probinsya. Pananglitan sa pagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Atong basahon ang pahayag. Aron mapreserbar ang kalasangan sa Mount Malindang, gibawalan ng mga tawo sa pagpamutol og mga kahoy dinhi. Mga bata, giunsa man pagpakita ang paghatag og bili sa kalasangan sa Mount Malindang. Kung ang inyong tubag mao ang gibawalan ng mga tawo sa pagpamutol sa mga kahoy dinhi, sakto mga bata! Karon, husto ba nga ibawal ang pagpamutol sa mga kahoy sa Mount Malindang? Kung ang inyong tubag, husto, sakto mga bata! Husto nga ibawal ang pagpamutol sa mga kahoy sa Mount Malindang tungod kay nagpakita kini sa pag-amping sa kinaiyahan sa Mount Malindang. Mga bata, diha inyong makita nga adunay check ang kahon tungod kay ang pahayag nagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental.
Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha ang matag pahayag. Butangi og check ang espasyo kung kini nagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiya sa Misamis Occidental og X kung wala. Para sa mga bata sa Grade 2 Arts. Maila ang natural ug hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga porma nga mahimong magamit sa pag-imprinta. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa mga natural ug hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga porma nga mahimong magamit sa pag-imprinta. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 2 Arts, page 15. Mga bata, ang pag-imprinta isa sa pinakakaraan nga paagi sa alampat o art. Sa wala pa niabot ang mga Kastila sa Pilipinas, ang atong mga katigulangan ni gamit na og mga butang nga makita sa kinaiyahan sama sa dahon, sanga ug uban pa aron makahimo og nagkalain-lain nga disenyo. Adunang usab lain nga mga paagi sa pag-imprinta. Kini mao ang hinimo sa tawo. Kalagmitan, mogamit kini og mga butang sama sa stamps, goma ug uban pa. Adunay duha ka klase sa mga butang nga mahimong gamiton sa pag-imprinta nga mao ang gikan sa kinaiyahan ug hinimo sa tawo. Ang mga butang sama sa dahon, bulak, balahibo ug uban pa matawag nga mga butang gikan sa kinaiyahan. Ang mga butang sama sa mga plastik o mga kinulit gikan sa goma ug kahoy matawag nga mga butang nga hinimo sa tawo. Ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan ug mga butang nga hinimo sa tawo mahimong magbalik-balik o magkalain-lain ang mga porma o materyales. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 16, inyong makita ang mga pananglitan. Mao kini ang mga pananglitan sa mga butang gikan sa kinaiyahan. Dahon, bulak, okra, ug balahibo. Mauusab kini ang mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo. Taklob sa botelya, popsicle sticks, tinidor, ug baso. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 17, inyong makita ang mga pananglitan sa mga butang sa kinaiyahan na nagbalik-balik ang porma. Diha inyong makita ang hulagway sa balimbing ug lemonsito. Ang maong mga hulagway, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagbalik-balik nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Diha inyo usab makita ang mga hulagway sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang porma sama sa taklob sa botelya,
ug black. Ang maong mga hulagway, mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagbalik-balik nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, inyo usab nga makita ang hulagway sa mga butang sa kinaiyahan nga nagkalain-lain ang porma sama sa bato ug balahibo. Ang maong mga hulagway sama sa bato ug balahibo, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagkalain-lain nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mga bata, inyo usab nga makita ang mga hulagway sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagkalain-lain ang porma sama sa mga baso ug plastic blocks. Ang maong mga hulagway sama sa baso ug plastic blocks, mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagkalain-lain nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Para sa dugang impormasyon, basaha ang inyong self-learning materials ug buhata ang mga buluhaton nga inyong makita sa pages 18 and 19. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, maihap ang silaba o pantig sa usa ka pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ihap sa mga silaba o pantig sa usa ka pulong. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 17, 18, and 19. Mga bata, ang pagpapantig ay ang paghahati ng isang salita batay sa wastong basa nito. Tandaan, bawat pantig ay may isang patinig. A, E, I, O, U lamang. Kapag lumabis sa isang pantig, bubuo na ito ng isa pang pantig. Hindi sila pwedeng isama. Kung nagkakasunod-sunod ang dalawang katinig sa isang salitang likas, ang unang katinig ay isasama sa pantig na sinusundan nito, at ang ikalawang katinig ay isasama sa ikalawang patinig. Narito ang mga dapat tandaan sa pagpapantig ng salita. Una, ang magkasunod na dalawa o higit pang patinig na salita ay hiwalay na mga pantig. Halimbawa mga bata, aabot. Ang salitang aabot ay may pantig na a-a-bot. Hiniwalay ang dalawang titik a na magkasunod. Aabot. Ang bilang ng pantig nito ay 3. Aabot. Paano? Ang salitang paano ay may pantig na pa-a-no. Hiniwalay ang dalawang titik na a na magkasunod. Paano? Ang bilang ng pantig nito ay 3. Paano? Pangalawa, ang magkasunod na katinig sa loob ng isang salita ay pinaghihiwalay. Ang una ay kasama sa patinig na sinusundan at ang ikalawa ay sa patinig na kasunod. Halimbawa mga bata. Tukso. Ang salitang tukso ay may pantig na tok at so. Hiniwalay ang magkatabing katinig na k at s. Ang K ay kasama sa patinig na sinusundan na U. At ang S ay kasama sa patinig na kasunod na O. Tukso. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Tukso.
Pandak. Ang salitang pandak ay may pantig na pan at dak. Hiniwalay ang magkatabing katinig na n at d. Ang n ay kasama sa patinig na sinusundan na a. Ang n ay kasama sa patinig na sinusundan na a. At ang d ay kasama sa patinig na kasunod na a. Pandak. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Pandak. Pangatlo, sa hiram na salita, ang magkasunod na katinig ay parehong kasama sa kasunod na patinig. Halimbawa mga bata, subri. Ang salitang subri ay may pantig na subri at hindi subri dahil ito ay hiram na salita. Kapag ang salita ay hiram tulad ng salitang subri, ang dalawang magkatabing katinig ay magkasama sa isang pantig. Subri. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Subri. Halimbawa mga bata, ang salita ay aabot. Ang salitang aabot ay may pantig na a-abot. Hiniwalay ang dalawang titik a na magkasunod. Ang bilang ng pantig nito ay 3. Mga bata, para sa karagdagang impormasyon, basahin ang inyong self-learning materials at basahin at gawin ang mga gawain na makikita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics. Mapakita, marepresenta ug masulbad ang routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga walay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita, pagrepresenta o pagsulbad sa routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga walay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya. Ang inyo usa buluhaton inighuman ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Mathematics, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 5 kagatos ug 93, usa ka libo ug daghan pa. Sa pagpakita o pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga mga estratehiya o gamit sa pagsulbad sa gumunhap sa pulong adunay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, susihon ang pangutana sa problema. Ikaduha, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Og ikalima, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon, pananglitan. Atong basahon ang word problem mga bata. Adunay 50 pesos si Cardo. Nipalit siya og pan sa kantidad nga 20 pesos. Pila man ang nabilin sa iyang kwarta. Karon mga bata, atong sabton ang atong pananglitan. Atong gamiton ang mga pamaagi sa pagsulbad sa usa ka routine problem nga walay regrouping.
Mao kini ang unang pamaagi. Atong susihon ang pangutana sa problema. Unsa ang pangutana sa sitwasyon? Ang tubag niini mao ang pangutana sa sitwasyon mao kung pila ang nabilin sa iyang kwarta. Ikaduha, susihon nato ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Unsay impormasyon nga anaa sa problema? Mga bata, mao kini ang mga impormasyon nga anaa sa problema. 50 pesos nga kwarta ni Cardo ug 20 pesos nga kantidad sa pan nga napalit ni Cardo. Ang 50 pesos ug 20 pesos mao kana ang mga numero nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon nato unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Unsay paagi o operation ang gamiton aron masulbad ang problema? Ang tubag niini mao ang subtraction. Subtraction ang atong gamiton tungod sa pangutana nga pila na lang ang nabilin. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Diha inyong makita sa inyong RBI learning materials nga akong gisulat ang number sentence. Mao kini mga bata. 50 pesos kuhaan og 20 pesos equals N. Diha inyong makita nagarepresenta kini gamit ang kwarta ug gisulat usab kini sa vertical nga pamaagi. Ikalima, atong tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Mao kini ang pagsulbad sa number sentence. Ang 50 pesos kuhaan og 20 pesos nabinlan kini og 30 pesos. Mga bata, diha inyong makita ang 5 ka buok kwarta nga tag na pulo o 50 pesos. Girepresenta niini ang 50 pesos o 50 pesos nga kwarta ni Cardo. Karon ato kining kuhaan og 20 pesos. Diha inyong makita nga akong gibutangan og X ang duha katag na pulo o 20 pesos. Nabinlan na lang kini og 3 katag na pulo o 30 pesos. Diha inyong makita nga akong gilinginan ang nabilin nga kwarta nga mao ang 30 pesos. Karon, atong gamiton ang vertical nga pamaagi sa pag-subtract sa number sentence. Step 1. Ihanay ang numero gamit ang vertical nga pamaagi. Diha inyong makita nga akong gisulat ang mga numero sa vertical nga pamaagi. Nga nagtungod ang ones place o tens place sa mga numero. Step 2. Atong isubtract ang una nga numero nga anaa sa ones place ug atong isulat ang tubag sa ubos sa badles. Ang 0 kuhaan og 0 ang tubag niini 0. Step 3. Atong isunod ang mga numero nga anaa sa tens place ug atong isulat ang tubag ubos sa badles. Ang 5 kuhaan og 2 nabinlan og 3. Ug ato dayong isulat ang peso sign o PHP. Sa ato pa, ang 50 pesos kuhaan og 20 pesos nabinlan og 30 pesos. Mga bata, nakita sa atong pananglitan nga atong gisubtract ang 50 pesos og 20 pesos aron matubag ang pangutana sa atong problema nga pila ang nabilin sa kwarta ni Cardo. Sa ato pa, ang kwarta nga nabili ni Cardo mao ang 30 pesos. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, and 6 sa inyong RBI learning materials. Basaha og sabta ang maong sitwasyon. Isulat ang inyong tubag sa kahon.
Maukadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! Para sa mga bata sa Grade 3 English, maila ang possible solution sa problems gikan sa istoryang nabasa. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang pag-ila sa possible solutions sa problems gikan sa istoryang nabasa. Ang inyo sa buluhaton inighuman ining atong leksyon o sa written activity. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 3 English, page 31. Mga bata, a problem is a situation, person or thing that needs to be dealt with or solved, while a solution is the answer to a problem. This is how you will identify possible solutions to problems from the story read. First, you must read comprehensively the story. Make sure you will note important details. Next is identify the problem. And last, identify the solution. Example: Tristan broke his tatay's cup. He was afraid. When his tatay arrived from work, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. His tatay forgave him. Mga bata, now let us identify the possible solution to the story we've read. Remember that we should follow the steps in identifying the possible solutions to problems from the story read. After reading the story and noting the important details, now let us identify the problem. We can identify the problem by answering the question, what is the problem of the story? Mga bata, based on the story we've read, what do you think is the problem of the story? If your answer is, Tristan broke his tatay's cup, that is correct. The problem of the story is, Tristan broke his tatay's cup. This is the problem in the story because it tells you the situation that needs to be solved. Mga bata, what was the possible solution of Tristan's problem? If your answer is, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness, that is correct. The possible solution of Tristan's problem is, he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. This is the possible solution because this is how the problem is solved or fixed. Let us review. Mga bata, in our story, the problem is Tristan broke his tatay's cup.
while the possible solution is he told his tatay about the broken cup and asked forgiveness. For further information, read pages 32 and 33 in your self-learning materials. And for your activity, read and answer pages 33 and 34 in your self-learning materials. Read the short stories. Did identify the problem and possible solution. Put a check inside the box of your correct answer. Para sa mga bata sa Grade 3 Araling Panlipunan, mapakita ang paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Araling Panlipunan, pages 1 and 2. Mga bata, ang probinsya sa Misamis Occidental parehas usab sa ubang probinsya sa tibuok amihan ng Mindanao. Naay kaugalingong kasaysayan o kinaiya nga kinahanglan atong mahatagan og bili. Mao kini ang istorya sa makasaysayan nga dapit o pagkahitabo sa Misamis Occidental. Ang Misamis Occidental adunay gidaghanon sa katawhan nga 531,000, 680 o 531,680 o gilangkuban sa tulo ka mga dagko nga lungsod sa rehiyon. Ang Oroqueta City ang kapital niini. Ang pagpangisda, pagpanguma o turismo ang nag-una nga panginabuhian. Makit-an usab sa Ozamis Cathedral ang ikaduhang pinakadako nga bamboo pipe organ sa Pilipinas. Nagihimo sa tabang ni Padre Herman Skablitsky gikan sa nasod sa Germany og nahimo ni adtong ika-31 sa Mayo tuig 1967. Kabahin sa mga nag-unang lungsod sa Misamis Occidental, ang lungsod sa Ozamis nga adunay 120,000 o 110,000 ang gidaghanon sa tawo, ug ang lungsod sa Tanggob nga adunay gidaghanon sa tawo nga 50,000 o 50,000, lakip ang napulog-unom ka mga lungsod. Gipalibutan sa Mount Malindang ang tibuok nga Misamis Occidental. Gituuhan sa mga katigulangan nga kini usa ka bulkan nga natulog lang. Karon, kanunay kini nga gibisita sa mga lokal nga turista o gikan sa lain-laing mga suok sa nasod. Mga bata, aron mahatagan og bili ang talagsaong hiyas, kasaysayan og ang mga maanindot og importante nga mga butang og lugar nga anaa dinhi, kinahanglang ampingan gayud ang mga maanindot nga mga lugar sa atong probinsya. Kabalo kita sa kasaysayan og sa mga maanindot og importanteng mga butang og lugar nga anaa dinhi. Ipasigarbo ang atong probinsya. Suportahan ang mga produkto sa atong probinsya pinaagi sa pagpalit o paggamit niini. Ug ipasigarbo ang mga maanindot nga alampat o kasaulugan sa atong probinsya. Pananglitan sa pagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Atong basahon ang pahayag.
Aron mapreserbar ang kalasangan sa Mount Malindang, gibawala ng mga tawo sa pagpamutol og mga kahoy dinhi. Mga bata, giunsa man pagpakita ang paghatag og bili sa kalasangan sa Mount Malindang. Kung ang inyong tubag mauang, gibawala ng mga tawo sa pagpamutol sa mga kahoy dinhi, sakto mga bata! Karon, husto ba nga ibawal ang pagpamutol sa mga kahoy sa Mount Malindang? Kung ang inyong tubag, husto, sakto mga bata! Husto nga ibawal ang pagpamutol sa mga kahoy sa Mount Malindang tungod kay nagpakita kini sa pag-amping sa kinaiyahan sa Mount Malindang. Mga bata, diha inyong makita nga adunay check ang kahon tungod kay ang pahayag nagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha ang matag pahayag. Butangi og check ang espasyo kung kini nagpakita sa paghatag og bili sa talagsaong hiyas sa Misamis Occidental og X kung wala. Para sa mga bata sa Grade 2 Arts, maila ang natural ug hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga porma nga mahimong magamit sa pag-imprinta. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa mga natural ug hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga porma nga mahimong magamit sa pag-imprinta. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 2 Arts, page 15. Mga bata, ang pag-imprinta isa sa pinakakaraan nga paagi sa alampat o art. Sa wala pa niabot ang mga Kastila sa Pilipinas, ang atong mga katigulangan ni gamit na og mga butang nga makita sa kinaiyahan sama sa dahon, sanga ug uban pa aron makahimo og nagkalain-lain nga disenyo. Adunang usab lain nga mga paagi sa pag-imprinta. Kini mao ang hinimo sa tawo. Kalagmitan, mogamit kini og mga butang sama sa stamps, goma ug uban pa. Adunay duha ka klase sa mga butang nga mahimong gamiton sa pag-imprinta nga mao ang gikan sa kinaiyahan ug hinimo sa tawo. Ang mga butang sama sa dahon, bulak, balahibo, ug uban pa matawag nga mga butang gikan sa kinaiyahan. Ang mga butang sama sa mga plastik o mga kinulit gikan sa goma ug kahoy matawag nga mga butang nga hinimo sa tawo. Ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan ug mga butang nga hinimo sa tawo mahimong magbalik-balik o magkalain-lain ang mga porma o materyales. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 16, inyong makita ang mga pananglitan. Mao kini ang mga pananglitan sa mga butang gikan sa kinaiyahan. Dahon, bulak, okra,
ug balahibo. Mauusab kini ang mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo. Taklob sa botelya, popsicle sticks, tinidor, ug baso. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 17, inyong makita ang mga pananglitan sa mga butang sa kinaiyahan nga nagbalik-balik ang porma. Diha inyong makita ang hulagway sa balimbing ug lemonsito. Ang maong mga hulagway, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagbalik-balik nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Diha inyo usab makita ang mga hulagway sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang porma sama sa taklob sa botelya ug block. Ang maong mga hulagway, mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagbalik-balik nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, inyo usab nga makita ang hulagway sa mga butang sa kinaiyahan nga nagkalain-lain ang porma sama sa bato ug balahibo. Ang maong mga hulagway sama sa bato ug balahibo, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagkalain-lain nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mga bata, inyo usab nga makita ang mga hulagway sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagkalain-lain ang porma sama sa mga baso ug plastic blocks. Ang maong mga hulagway sama sa baso ug plastic blocks, mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagkalain-lain nga porma nga mamahimong gamiton sa printmaking. Para sa dugang impormasyon, basaha ang inyong self-learning materials ug buhata ang mga buluhaton nga inyong makita sa pages 18 and 19. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, maihap ang silaba o pantig sa usa ka pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ihap sa mga silaba o pantig sa usa ka pulong. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 17, 18, and 19. Mga bata, ang pagpapantig ay ang paghahati ng isang salita batay sa wastong basa nito. Tandaan, bawat pantig ay may isang patinig. A, E, I, O, U lamang. Kapag lumabis sa isang pantig, bubuo na ito ng isa pang pantig. Hindi sila pwedeng isama. Kung nagkakasunod-sunod ang dalawang katinig sa isang salitang likas, ang unang katinig ay isasama sa pantig na sinusundan nito. At ang ikalawang katinig ay isasama sa ikalawang patinig. Narito ang mga dapat tandaan sa pagpapantig ng salita. Una, ang magkasunod na dalawa o higit pang patinig na salita ay hiwalay na mga pantig. Halimbawa mga bata, aabot. Ang salitang aabot ay may pantig na a-a-bot. Hiniwalay ang dalawang titik a na magkasunod. Aabot. Ang bilang ng pantig nito ay
tatlo. Aabot. Paano? Ang salitang paano ay may pantig na pa-a-no. Hiniwalay ang dalawang titik na a na magkasunod. Paano? Ang bilang ng pantig nito ay 3. Paano? Pangalawa, ang magkasunod na katinig sa loob ng isang salita ay pinaghihiwalay. Ang una ay kasama sa patinig na sinusundan at ang ikalawa ay sa patinig na kasunod. Halimbawa mga bata. Tukso. Ang salitang tukso ay may pantig na tok at so. Hiniwalay ang magkatabing katinig na k at s. Ang K ay kasama sa patinig na sinusundan na U. At ang S ay kasama sa patinig na kasunod na O. Tukso. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Tukso. Pandak. Ang salitang pandak ay may pantig na pan at dak. Hiniwalay ang magkatabing katinig na n at d. Ang N ay kasama sa patinig na sinusundan na A. Ang N ay kasama sa patinig na sinusundan na A. At ang D ay kasama sa patinig na kasunod na A. Pandak. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Pandak. Pangatlo, sa hiram na salita, ang magkasunod na katinig ay parehong kasama sa kasunod na patinig. Halimbawa mga bata, subri. Ang salitang subri ay may pantig na subri at hindi subri dahil ito ay hiram na salita. Kapag ang salita ay hiram tulad ng salitang subri, ang dalawang magkatabing katinig ay magkasama sa isang pantig. Subri. Ang bilang ng pantig nito ay 2. Subri. Halimbawa mga bata, ang salita ay aabot. Ang salitang aabot ay may pantig na a-abot. Hiniwalay ang dalawang titik a na magkasunod. Ang bilang ng pantig nito ay 3. Mga bata, para sa karagdagang impormasyon, basahin ang inyong self-learning materials at basahin at gawin ang mga gawain na makikita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics. Mapakita, marepresenta ug masulbad ang routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga walay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita, pagrepresenta o pagsulbad sa routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga walay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya. Ang inyo usa buluhaton inighuman ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Mathematics, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 5 kagatos ug 93, 1,000 ug daghan pa.
Sa pagpakita o pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga mga estratehiya o gamit sa pagsulbad sa gumunhap sa pulong adunay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, susihon ang pangutana sa problema. Ikaduha, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Og ikalima, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon, pananglitan. Atong basahon ang word problem mga bata. Adunay 50 pesos si Cardo. Nipalit siya og pan sa kantidad nga 20 pesos. Pila man ang nabilin sa iyang kwarta. Karon mga bata, atong sabton ang atong pananglitan. Atong gamiton ang mga pamaagi sa pagsulbad sa usa ka routine problem nga walay regrouping. Mao kini ang unang pamaagi. Atong susihon ang pangutana sa problema. Unsa ang pangutana sa sitwasyon? Ang tubag niini mao ang pangutana sa sitwasyon mao kung pila ang nabilin sa iyang kwarta. Ikaduha, susihon nato ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Unsay impormasyon nga anaa sa problema? Mga bata, mao kini ang mga impormasyon nga anaa sa problema. 50 pesos nga kwarta ni Cardo ug 20 pesos nga kantidad sa pan nga napalit ni Cardo. Ang 50 pesos ug 20 pesos mao kana ang mga numero nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon nato unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Unsay paagi o operation ang gamiton aron masulbad ang problema? Ang tubag niini mao ang subtraction. Subtraction ang atong gamiton tungod sa pangutana nga pila na lang ang nabilin. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Diha inyong makita sa inyong RBI learning materials nga akong gisulat ang number sentence. Mao kini mga bata. 50 pesos, kuhaan og 20 pesos equals N. Diha inyong makita nagarepresenta kini gamit ang kwarta og gisulat usab kini sa vertical nga pamaagi. Ikalima, atong tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Mao kini ang pagsulbad sa number sentence. Ang 50 pesos, kuhaan og 20 pesos, nabinlan kini og 30 pesos. Mga bata, diha inyong makita ang 5 kabuok kwarta nga tag na pulo o 50 pesos. Girepresenta niini ang 50 pesos o 50 pesos nga kwarta ni Cardo. Karon ato kining kuhaan og 20 pesos. Diha inyong makita nga akong gibutangan og X ang duha katag na pulo o 20 pesos. Nabinlan na lang kini og 3 katag na pulo o 30 pesos. Diha inyong makita nga akong gilinginan ang nabilin nga kwarta nga mao ang 30 pesos. Karon, atong gamiton ang vertikal nga pamaagi sa pag-subtract sa number sentence. Step 1. Ihanay ang numero gamit ang vertikal nga pamaagi. Diha inyong makita nga akong gisulat ang mga numero sa vertical nga pamaagi. Nga nagtungod ang ones place o tens place sa mga numero. Step 2. Atong isubtract ang una nga numero nga anaa sa ones place ug atong isulat ang tubag sa ubos sa badles. Ang 0, kuhaan og 0, ang tubag niini 0.
Step 3. Atong isunod ang mga numero nga anaa sa tens place ug atong isulat ang tubag ubos sa badles. Ang 5 kuhaan og 2 na binlan og 3. Ug ato dayong isulat ang peso sign o PHP. Sa ato pa, ang 50 pesos kuhaan og 20 pesos na binlan og 30 pesos. Mga bata, nakita sa atong pananglitan nga atong gisubtract ang 50 pesos og 20 pesos aron matubag ang pangutana sa atong problema nga pila ang nabilin sa kwarta ni Cardo. Sa ato pa, ang kwarta nga nabili ni Cardo mao ang 30 pesos. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, and 6 sa inyong RBI learning materials. Basaha og sabta ang maong sitwasyon. Isulat ang inyong tubag sa kahon. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabili nga nagabay sa atong mga at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. The Department of Education
Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkub time.
Happy Tuesday morning! So good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at Deep Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Herman Sumingit Jr. and you can call me Teacher June, gikan sa Maluro Integrated School. Ako usab si Rose Angelicalda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Balatacan Beach Primary School. Og ako usab si Teacher Sheridane Aldohesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So good morning Teacher Rose, good morning Teacher Den. Good morning usab Teacher June and Teacher Den. Good morning usab Teacher Rose and Teacher June. So today is Tuesday, February 15, 2022. And today we will be discussing topics for Grade 1 Mathematics. And for Grade 2 MAPI Arts. And for Grade 3 English. We also have Grade 4 English. We also have Grade 5 Mathematics. And Grade 6 Araling Panlipunan. So Teacher Rose and Teacher Den, let's see our topics for today. Sa ato ang Grade 1 Mathematics, no, we will deal on visualizes, represents, and solves routine involving subtraction of whole numbers, including money with minuends up to 99 without regrouping, using appropriate problem-solving strategies and tools. And for Grade 2 MAPI Arts, we have distinguished natural and man-made objects with repeated or alternated shapes that can be used in printmaking. And for our Grade 3 English, we will have identify possible solutions to problems from the story read. And for our Grade 4 English, we will deal on right directions using signal words. And for our Grade 5 Mathematics, we have expresses ratios in their simplest forms. And for our Grade 6 Araling Panlipunan, we will have naipapaliwanag ang mga kontribusyon ng pamahalaang Commonwealth. And this time, Teacher Rose and Teacher Dan will have a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we're back, still here in Astral Academy Cyber School. Og karon no ato anang sugdan ang atong leksyon para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics. Og mao kini ang competency. Visualizes, represents, and solves routine involving subtraction of whole numbers, including money with minuends up to 99 without regrouping, using appropriate problem-solving strategies and tools. Yes, Teacher June. So, ang whole numbers, mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa mga counting numbers. Gikan sa 0, 1, 2, 3, 595, 593, 1,000, o daghan pa. So, sa pagpakita o pagsolbad sa problema o solving routine problems, nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga mga estratehiya o gamit sa pagsulbad sa gumunhap sa pulong adunay mga pamaagi. Sakto ka na, Teacher Rose. So, mao kini ang mga pamaagi. Una, susihon ang pangutana sa problema. Ikaduha, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon unsay angay paagi or operation nga gamiton. Og ikaupat, pagsulat og number sentence. Og ang ikalima, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. So karon no, Teacher Rose ug Teacher Den atong sabta ang mga pananglitan. So karon atong gamiton ang mga pamaagi sa pagsulbad sa usa ka routine problem nga walay regrouping. So mao kini ang atong problema. So nakita niyo sa inyong screen karon no ang problema. Adunay 50 pesos si Cardo. Nipalit siya og pan sa kantidad nga 20 pesos. Pila man ang nabilin sa iyang kwarta?
Ako trohon pagbasa, Teacher Rose, no? Mao kani ang atong problema, no? Adunay 50 si Cardo. Nipalit siya og pan sa kantidad nga 20 pesos. Yes. Sila man ang nabilin sa iyang kwarta. Yes, Teacher June. So, naan din ha ang mga information, no? Nga kinahanglanon nato sa pagsulbad sa problema. So, aduna kitay duha ka pa maagi aron masulbad na nga problema, Teacher June and Teacher Yes. Den. So, una, gamitan nato kini og pag-visualize og pagrepresenta sa mga numero gamit ang sensilyo. Dayon, ang ikaduha nga pamaagi mao ang paggamit sa vertical nga pamaagi sa pag-subtract sa mga numero. Sakto ka diha, Teacher Rose, no? Yes. So, mao kini ang mga lakang o steps sa pagsulbad sa problema. Gamit ang pag-visualize o pagrepresenta. Dayon, ang pag-solve. So, Yes. una, atong buhaton, Teacher Rose, Teacher Den, una na itong buhat ng isusihon ang pangutana sa problema. Yes. Atong isusi kung unsa ang pangutana sa sitwasyon. Yes. So, Sige. base sa atong problem nga gipresent ganina, Teacher Rose o Teacher Den, unsa ang pangutana sa sitwasyon. Yes. Unsa ang pangutana sa sitwasyon, Teacher Den? Ganina, Teacher Teacher Rose. ang pangutana ganina Teacher June, no? Ang pangutana sa sitwasyon kay pila ang nabilin sa iyahang kwarta. Kay nagpalit man daw siya og pan. So pila na lang nabilin sa iyahang kwarta. So, ato na nakita ang unang lakang. Yes. Ato na Yes. nakuha. Og unsa man ang ato ikaduhang lakang, Teacher Den? Yes, ang ato ikaduhang lakang is susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. So kay nakuha naman nato kung unsa ang problema sa ato ang sitwasyon. So karon unsa day kay impormasyon nga anaa sa problema? Teacher June, unsa ka ha? Well, sa atong base sa atong gi-present nga problem ganina, mao kini ang mga impormasyon nga atong makuha sa problema. Una, 50 pesos. Yes. Og napod siya 20 pesos. Yes. So ang 50 pesos o 20 pesos mao ang mga numero nga anaa sa ato ang problema. Yes. Dayon, Teacher Rose, unsa man ang ikatulong lakang nato since nakuha na nato ang mga importanteng detalye. Yes, Teacher Ang ikaduhang June. lakang adto ta sa ikatulong. Unsa man, Teacher Rose? Yes. So naana tay una, naana tay ikaduha. So mga bata ang ikatulong lakang or steps nga ato ang sundon is susihon unsay angay nga paagi or operation nga gamiton. Kay naa naman tay impormasyon, no. So unsa kaha ang atong gamiton nga operation aron masulbad ang problema. So unsa kaha, Teacher Jen? So ang ato ang operation nga gamiton kay subtraction. So subtraction ang atong gamiton tungod kay sa pangutana nga pila na lang ang nabili. Sakto ka diha, Teacher Den, no? Yes. So, nakuha na nato ang una, ikaduha, ikatulo, pero dili pa ta. Yes, wala pa ta nag-solve, Teacher Wala June. pa nato nasulbad ang atong word problem. Yes. Kung adto kita sa ikaupat nga lakang or steps. Ang ikaupat mao ang pagsulat og number sentence. So, number sentence, unsa kaha ang number sentence base sa ato ang word problem, Teacher Rose? Yes, Teacher June. So, sa ato ang problema, kung nakahinumdum pa mo, nga 50 ang kwarta ni Cardo. Yes. Dayon, ang pan nga iyang gipalit, balik 20. 20. Dayon, ang pangutana nato is pila na lang ang nabilin sa iyahang kwarta. So, ang atong number sentence, ana, is ang 50 pesos nga iyang kwarta, kuhaan sa 20 pesos nga gipalit niya sa pan. So, ang equals to N. O, kay isolve pa man nato. Okay, ang So, wala pa man takabalo og Yes. unsay tubag, ana, Teacher June. So, ang atong number sentence ni ay base sa giingon ni Teacher Rose, 50 minus 20. Kaya Yes. nabilin man, kuhaan mag 20. So, 50 minus 20 is equal to N. N. So, sa inyong nakita po diha, nakita nila Teacher Rose at Teacher Den sa ilang screen nga, gi-visualize gyud nato. Yes. Nakita nila nga adunay 5 ka tagjis, no? Yes, 5 ka Dayon, tagjis. kuhaan kini og 20. 20. So, is duha ka equal to jis. N. Dayon, unsa naman sunod, Teacher Den? Yes, kay na naman tayo number sentence, ato nang tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon, dayon pagsulba dato sa number sentence. Yes. So, ang atong number sentence is 50 kuhaan og 20. So, atong tubagon kini. So, atong EX ang duha ka tagjis kay 20 pesos ba ng atong kuhaon. So, 50 pesos minus 20 pesos equals
30 pesos. Yes. So, na tayo tuwa. Oh, sakto ka diha, Teacher Den. Yes, so ato ko nun nang ipakita, Teacher June and sige, Teacher para Den. mas maklaro sa atong Yes. mga kabataan, especially sa grade 1. Yes. So, karon natay 5 katag G's. So, mao ni siya ang 10 peso coin, di ba? Yes, Yes. 10 peso coin ni siya. So, ipon na to og pila kabok tinag Okay. G's. Usa, duha, tulo, upat, 5. So, 5 katag G's. Yes. Mahimo? 50. Or pwede sa nato skip counting, di ba? Yes, pwede sa 10, 20, 30, 40, 50. So, atong kwarta, 50 pesos. So, kung sa ilang buhaton, Teacher Rose. yeah, so kay minus 20 man kuhaon nato ang 20. So, i-x nato ang Yes. duha ka G's. Kay ang duha ka G's, So, kumbaga, Ipalit gipalit man naman. eh. Yes. Gibayad sa mo tindahan. ni ang gibayad sa correct. tindahan, So, Teacher wala John. na. Yes. So, pwede sa nato, kuhaon nato kay gibayad man siya sa Yes. tindahan, di ba? Pwede ra po, Teacher John. Atong kuhaon, Atong Teacher kuhaon John. kay gibayad sa tindahan. Yes, para mas klaro sa mga Klaro bata. sa mga bata. O, Oh. so, si, Mo pila na- may nahabilin nga kwarta ni Cardo. Atong ipon, Teacher John, Yes, ang pila na exactly, lang. So, Teacher. tinag G's man, mag-skip counting ta para dali. Yes. Sige. 10, 20, 30. So, ang 50 pesos di ay, kung kuhaan og 20 pesos, ang mahabilin is 30 pesos. So, So, ang nabilin nga kwarta ni Cardo is 30. 30 pesos. Okay, 30 pesos. So, So, mo ni siya ang una. Yes, mo po na yung sa unang pamaagi. sa ang sa gito nga pamaagi, Teacher. Yes, Visualization. Pag-visualize o Pag-visualize or pag-representa. pag-representa. Yes. Dahil karon atong gamiton na pod ang vertical nga pamaagi sa pagsulbad sa problema. Yes. All pareha sa atong visualize o pagrepresenta, aduna pod siya yung mga lakang Yes. step nga atong sundon. Unang step nga atong sundon para sa pagsulbad pinaagi sa vertical nga pamaagi. Una, Yes. ihanay ang mga numero gamit ang vertical nga pamaagi. Unsa ang vertical nga pamaagi, Teacher Rose? Yes, Teacher Mura siya John. Pinatindog, Teacher vertical. John. Yes. So, galinya Kuan ang mga Gatungod ang yeah, mga gatungod numero. ang mga numero. Yes. So, ang ikaduhaan na, Teacher John, is isubtract og una ang numero nga anaa sa ones place. Okay? Ang ones place naa sa tuo nga bahin. Yes. Og isulat ang tubag ubos sa Yes, badlings. exactly. Dahil Teacher din, unsa Yes. naman po sunod So, na itong itong sa step 3 nato is atong isunod ang mga numero nga anaa sa tens place. So, sa atong kwarta nga 50, ang tens place ani mao ang 5 or 5. Yes. Sa ato ang 20 nga kwarta, ang atong tens place mao ang duha Two. or 2. Very So, Yes. 5 minus 2 equals 3. So, nanadayon tay 30 pesos nga tubag. Yes, sakto ka diha, Teacher din, no? So, mao ka to, gamit ang atong pamaagi. Nakita sa atong pananglitan nga atong gisubtract ang 50 pesos o 20 pesos aron matubag ang pangutana sa atong problema nga pila ang nabilin nga kwarta ni Cardo. Yes, Yes, so, Teacher ayaw John. ko kalimot mga bata, ibutang nato ang peso side Yes, or exactly. ang PHP. Yes. Sakto ka diha, Teacher Yes. din. Yes, so ato po sigurong ipakita, Teacher June, og unsaon nato pag-solve gamit ang vertical nga Pamaagi. Naka-eraser dira, Teacher Den. So, atong eraser, atong kuanon ang atong eraser. Okay, so mao ni siya ang pamaagi sa pagsulat, Yes. pinaagi sa vertical method. Yes. Sige. So, aduna tay, pila Una gatoy is kwarta? itungod ang Adunay 50 pesos si Cardo. Yes. Kuhaan kini og 20. kayang gipalit og pan sa merkado. Okay. So, timani ha nga atong itungod ang Itungod. mga numero para sa iyo nato pag subtract or pag solve. Yes, then ang ikaduha is unahon ang ones place. So, So, itong saan- ones place ani? yes, sa ani nga kwarta ang ato ang numero nga ana sa ones place kay 0. So pareho nga 0. 0 sa 50, 0 pod sa 20. Yes. So isolve na to, 0 minus 0 equals 0. Zero. Yes.
And ang ikaduha nga to nga pagpamaagi sa pag-solve. Ato na sunod po nga sa ikatulo nga Tenth step. Tenth place. Yes. Atong i-subtract ang mga numero nga ana sa tenth place. Yes. So, ang mga numero nga naa sa tens place mao ang 5 and 2. Two. So, i-subtract na to. 5 minus 2 equals Three. 3. Og dili kalimtan, isulat ang peso sign. peso sign. Since we're talking on money, Yes, siya, diba? correct. So, included ang peso sign. So, here it is, mga bata, sa grade 1. Ato nang nasulbad ang problema ni Cardo sa word problem. So, si Yes. Cardo adunay 30 pesos nga Nahabilin. nabili. So, Yes. teacher Den? Yes. So mga bata, sa inyong self-learning materials, basaha og sabta ang mga sitwasyon aron masulbad ang problema gamit ang pag-visualize, pag-representa o pagsulbad sa mga numero. Isulat ang inyong tubag sa kahon. Yes. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Addition of multiplication, subtraction of ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. And we're back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon Teacher Rose ug Teacher Den, padayon kita sa ato ang mga bata sa grade 2. So pagdayon kita no sa atong leksyon sa grade 2, MAPE Arts nga adunay competency nga distinguish natural and man-made objects with repeated or alternated shapes that can be used in printmaking. Yes. So, ang pag-imprinta, isa sa pinakakaraan nga pamaagi, Teacher Yes. June. Yes, exactly, Teacher. Yes, sa arts or sa alampat. Sa wala pa niabot ang mga Kastila sa Pilipinas, ang atong mga katigulangan, di gamit na og mga butang nga makita sa kinaiyahan. Yes. So, sama sa dahon, sa nga, og uban pa nga makahimo og nagkalaing-lain nga mga disenyo. Yes. Aduna usab lain nga pamaagi sa pag-imprinta, kini mao ang hinimo sa tawo. So kalagmitan mo gamit kini og mga butang sama sa mga stamps, goma og uban pa nga hinimo sa tawo. Yes, sakto ka na, Teacher Rose. So, adunay do ka klase sa mga butang nga mahimong gamiton sa pag-imprinta nga mao ang gikan sa kinaiyahan ug hinimo sa tawo. Ang mga butang sama sa dahon, bulat, balhibo ug uban pa matawag nga mga butang gikan sa kinaiyahan. Samtang ang mga butang sama sa mga plastic o mga kinulit gikan sa goma o kahoy matawag nga mga butang nga hinimo sa tawo. Samtang
ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan o mga butang nga hinimo sa tawo mahimong magbalik-balik o magkalain-lain ang mga forma, color o materyales. Yes, sakto ka diha teacher din, no? So karon inyong makita ang mga pananglitan sa pag-imprinta. Yes. So atong paanan Yes. ang mga kabataan sa pag-imprinta. So nakita ninyo karon sa inyong screen Yes. nga naay laing-laing Forma. example, no, Yes. sa pag-imprinta. So adunay duha ka klase sa butang nga pwede gamiton sa pag-imprinta. So mao kini ang mga butang gikan sa kinaiyahan og mga butang nga hinimo sa tawo. O yes. di ba nakita nila sa Yes. kuan ilang kuan karon ay mga bulak-bulak, Nay mga ay dahon nga plastic. gigamit. Yes, tinuod na teacher Lou. Ay dahon nga Nay gigamit. dahon. Yes. Yes. So unsa man ni nga mga butang ang gikan sa kinaiyahan nga pwede natong gamiton sa pag-imprinta. So ingon si teacher Dan ganina ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan mao ang mga dahon. Yes. So pwede po ta mo gamit og kanang bulak. Pwede. And then pwede po ta kani okra, teacher June and teacher Yeah, oh, yes, Den. exactly. Yes, then balahibo og uban pa Yes, nga you're mga right. mga butang gikan dyan sa kinaiyahan. Yes. Samta ang mga butang nga hinimo sa tawo mao ang taklob sa botilya. Sana teacher Den katong tansan? Pwede sa, di ba? Kanaman siya yung mga art Oh, sa yes. Yes. naman. Next is pwede po ang tinidor. Oh, Another tinidor. is popsicle sticks o baso. Kanang lubot sa baso, Yes, teacher kanang may Den? forma nga linya. Yes. So daghan gyud ay itang makuan nga mga materials nga pwede magamit. Yes. Yes, so teacher mga bata June. sa inyong self-learning materials on page 17, inyong makita ug mabasa ang mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan ug mga butang nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang forma. Yes. Yes. So, makita ug mabasa usab ninyo ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan ug mga butang nga hinimo sa tawo na nagkalain-lain ang forma. Yes. So sa mga bata sa grade 2, aduna mo'y duha ka buluhaton sa inyong self-learning materials. So una, ilha ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagbalik-balik ug nagkalain-lain nga forma. Kolor ug asul ang kahon kung kini adunay nagbalik-balik nga forma ug pula kung nagkalain-lain ang forma. Samtang ang kaduha nga buluhaton mao ang ilha ang mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagbalik-balik ug nagkalain-lain nga forma. Kolor ug asul ang kahon kung kini adunay nagbalik-balik nga forma ug pula kung nagkalain-lain ang forma. Sakto ka diha, Teacher Den. So, Yes. Teacher Den and Teacher Rose, no, ato lang i-remind ato mga kabataan sa grade Yes. 2, di ba nga, sa pagbuhat, sa pag-imprinta, Yes. so kinahanglan sila og guidance po sa ilahang Yes. Correct. Ilahang mama, papa, ate, or kuya. So, Yes. kinahanglan mo nawag sa ilahang Yes. kuan. Magpa-assist yun. Yes, exactly. So, I guess, nabisi na ato mga kabataan sa grade 2, buhat Yes. sa ilahang activity karon. Correct. And we will now proceed sa ato ang grade 3 English. So, with the competency nga, identify possible solutions to problems from the story read. Yes. So, a problem is a situation that needs to be dealt with or solved for. And a solution is the answer to a problem. Yes. So this is how you will identify possible solutions to problems from the story read. So first is you must read comprehensively the story. Yeah. Comprehensively, Yes. Comprehensively, dapat Kinahanglan masabtan. masabtan. Exactly. Next is make sure you will note the important details. So, ilahang Magsulat sila. Take ang note. importante nga mga Yeah. detalye. Another is identify the problem and identify the solution. So thank you for that, Teacher Den. So let's have an example on how to identify possible solutions to problems from the story. Yes. So Yes. here's the story. So can you please read it, Rose? Yes, Teacher June. So, the story goes, Tristan broke his tatay's cup. Yes. He was afraid. When his tatay arrived from work, he told his tatay about the broken cup and asked for forgiveness. His tatay forgave him. So pwede po ato ipabalik ni Teacher Den. ang Yes, story. Teacher Den. So here's the story. Tristan broke his tatay's cup. He was afraid. When his tatay arrived from work, he told his tatay about the broken cup and asked for forgiveness.
his tatay forgive him. So karon Teacher Rose, sana may sunod nga kuan. Yes, so na-mention ni Teacher Dan ganina na ay steps Yes. to follow on how to identify the problem and possible solution to the problem. So first is make sure you have read comprehensively the story. That means make sure that you understand the story. Yun nila importante yun, no? Yes, Kailang Teacher June. Masabtan ang story. Yes. Yes, and mubo ra pud ang story. So sayo na dyan to siya. Sabton. Yes. Next is note the important details. So based from the details, based from the details nga ilang nakuha, so we will identify na dayon ang problem sa story. So sa ato ang story, ang problem is Tristan broke his tatay's cup. So nakabuak siya sa cup sa iya tatay, sumula to problema karong adlaw. So pangutana karon, di mo mao ningon ka mao na problema. Yes. Ano, what makes it a problem, Teacher Rose? Mo jud Teacher June, Diba? makapangutana jud ta na Correct. Teacher June. Correct. What makes it a problem? Nganong kana man ang na-identify nga problem? Yes. Yeah. Yes, so this is a problem, Teacher June and Teacher Deno, because this is a challenge that the character experienced in that story. So kung dili na siya challenge sa character, dili na siya problema. Oh, murag Yes. kung dili siya bugat sa iyaha. Yes, dili na siya Problema. Yes, so Exactly. this is something that the character wants to change, fix, or figure out. Yes. So now, what will be the possible solution? So if that is the identified problem, because it is something that the character has to be solved, Yes. then of course it has a corresponding solution. So yes, mao na giingon nila nga Kada every problem na na siya sa solution. solution. So what will be kaha the solution mo? Yes. Teacher Den? So based on the story, the solution given to the problem is he told his tatay about the broken cup and asked for forgiveness. Yes. So this is the solution because this is how the problem is solved or fixed. Yes, So, sakto ka diha Teacher Den, no? Para sa tong for grade 4 nga mga learners, for additional example, kindly read your self-learning materials on pages 32 and 33. Yes. And then do the activity. Read the short stories, then identify the problem and the possible solution. Put a check inside the box of your correct answer. Yes. Sayun na Sayun na kayo. ka. Yes, I'm sure makuha dyan na sa ito ang mga Correct. learners ng grade 3. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon no, before ta mo padayon sa atong ang leksyon sa grade 4. Teacher Yes. Rose, atong i-remind atong mga kabataan nga naa na sa inyong screen, naka-flash na karon ang ikaduha nga Attendance marker. Again, ang attendance marker mao kana siya inyong attendance for today. So kinahanglan ikompleto ninyo ang tulo ka attendance marker. Correct. Yes. So Teacher Rose and Teacher Den, let's discuss our topic for grade 4 English. The competency is right directions using signal words. Directions or, again, right directions using signal words. Directions or instructions are important, so they tell people the things they need to know. Yes, Teacher June. So, when you write directions or instructions, make sure that you include all the necessary information. Yes, exactly. So, bot pasabot ana Teacher June, mga importante nga mga impormasyon dili di dapat na siya kalimtan. Sama sa Yes. importanteng tao Teacher June na. Yes, teacher. Sama sa importante tao, dili siya kalimtan. So, Correct. especially ang directions, manggod mo na siya i-follow, no? Yes, Teacher June. So, here are some suggestions to follow. So, first, directions must always be clear, Yes, klaro. exactly. I Dili agree. confusing, I Teacher agree. June. Dapat Para mas dali. nagbasa nimo, masabtan gyud ayo. Yes, Diba? that's correct. The second sentences must come in an order that makes sense. Yes. In order, Teacher June and Teacher Ed, dili pwede mag-ambak-ambak. Yeah. Nga ang gasunod, dili, Kaya para sa directions katapusan man dahil ito. siya. Yes, directions man. Next is, use signal words like first, next, then, finally, or lastly. Or Yes. mga signal words, or even chronological order like first, second, third, fourth, and So, so makatabang sa din nilang signal words para Yes, in to order. identify. Yes, In Teacher order June. nila masulat ang Correct. Then So, next, now Teacher let's have Rose. Yes, Yes. Teacher Dan. So now let's have an example. So let's write directions on how to cook rice. So unsaon pagluto kanon. So remember to use signal words or chronological order for the sequence of Yes, the steps. kanidjud. Yeah, Rice exactly. gyud Teacher Oh, Dan kay para makaton ni mga bata. ang correct, pagluto. importante Ikaw, Teacher kayo. Rose, kabalo kang luto Ay, rice. grade 1 pa ko Teacher No. June, Ako, kabalo na ko Teacher Dan. Of maglungaw. course, Teacher June. Yes, How about you? of course. Ah. Number 1 ko ang Okay. So first, measure the desired amount of rice in the cooking pot and wash it. Yes. So, next is place the cooking pot on the stove. Then, turn on the gas stove. Next is, finally, check to see if the rice is already cooked. Klarohan lang nato Teacher Yes. Dan no nga. Yes, sige. Kani siya nga mga steps dili ni rice cooker gamit Teacher Dan no. Yes. Kaya nag-on mo siya, i-on mo daw ang stove. So, wala ni siya rice cooker ani. Yeah, so balik ko na to, no? First, measure the desired amount Yes. of rice in the cooking pot and wash it. And then next, place the cooking pot on the stove. Then, turn on the gas stove. Then finally, check to see if the rice is already cooked. Yes. No, so Teacher Rose and Teacher Den, no, in giving directions, signal words are used to indicate which come first, di ba? Yes. These signal words are sequencing words to show in order steps in the process, like first, next, then finally, or lastly. Sa atong example ganina, atong na-observe, di ba, nga Yes, ang naagad direction, siya. nakita gyud na ilang signal words na Correct. dito ang first, Yes. Next. then Finally, or lastly. Yes. So, signal words are followed by imperative sentences. That gives instructions or advice and expresses a command, an order, or a direction, or a request. So, partner gina sila Teacher June and Teacher Dan. Basta maghatag ganitag instructions or directions, imperative sentence. So, si signal words, like first, dugangan sa imperative sentence, nga naghatag og command or request, and then makahimo na din ka og directions or instructions. So, pares ganina. First is the signal words. yes. Ang ato imperative sentence is, measure the desired amount of rice in the cooking pot and wash it. Yes. So, muna siya. Then, another signal word, which is next. And then, ang atong imperative sentence is, place the cooking pot on the stove. Diba? Pattern yun siya. So, maka-follow gyud sila, no? Yes. Then, ang ikatulo is then. And then, ang itong imperative sentence is,
turn on the gas stove. Yes. And then ang last, which is ang atong signal word is finally. And then ang atong imperative sentence is check to see if the rice is already cooked. Yes. So, mga bata, first is used for the first direction that you will write or give, while next is used for the second directions. Then is used for the third direction, and lastly or finally is used for the last or final direction. So, wala joy kuan nga dili maka-follow ang Yes, kay step by step gyud na It's siya. because, especially, natay in the presence of the signal words. Yes, diba? Teacher John. Signal words mo na siya maka-guide nila. Correct. Sa sequence. Yes, sa sequence. Nga unsay ilahang buhaton next, unsay sunod. Yes. Yes, Teacher Jun. So, maghatag ta og additional Oh, example, yes, Teacher yes, Jun, yes, Teacher yes, Den. Example. So, ang ato ang additional example is how to cook fried egg. Oh, sige, Yes. fried egg. How to cook How to cook egg. fried egg. So, Ikaw, kabalo ka mo fried egg. sayun kay na, Teacher Jun. Ikaw, Oy. course. teacher din din. Ako? Yes. Ako na lang ningon, no? Ikaw, Teacher Jun. Of course. Gana ko, kabalik kay ko mo pritog egg because I Yes. love eggs. Oh! Wow. Sige, sa sige, example, Teacher Jun sa and Teacher atong Den. buhaton. Sige, let's use our signal word. So, let's have the signal word first. Sige. Okay. Okay. So, first. First. Sige. Saman atong buhaton. First. magpunta. So, first, you crack the eggs. Yes. Okay, you crack the egg and, Scramble. yes, scramble it well. Okay, next, Next. Sa buhaton na to you next. add salt to taste. Yes. Yeah. So, it could be a pinch. Uh-huh. So, then, okay, you turn on, you put the pot, unsay kanang kalaha. Uh-huh. You put the frying pan on top of the stove. Yeah. Yes. Yes. And then, you put the cooking oil. Cooking oil. Turn on the Turn on the stove Yeah. and then put the cooking oil. Hot the cooking oil. Then, Next, once that the cooking oil is already heated, you pour the scrambled egg. Okay. Wait until it becomes golden brown. Flip it. And then once cooked, you can turn off the stove and serve it while hot. Lastly, serve it while hot. so perfectly said, teacher. Kabalo jud ay ko, Teacher Jun. Yeah, no wonder. Kabalo jud ay ko magluto No wonder ito, na. Teacher Jun. Ipagandaan lang dyan ka na mo. That means kabalo dyan ay ka Maayo yung kay siya mo. mo. Cook o Yes. mo fry o kuan. Mora na ito na balaan, Teacher Jun. Siguro sa yung baby boy. Yes, exactly. So, sakto ba yung mga Yes, Den? Teacher June, correct. Okay, so for additional examples sa mga grade 4 learners, kindly read your SLM or the self-learning material on page 24. Now for your activity, write directions on how to wash shirts in a step-by-step process using chronological order as signal words. So write your answer inside the box. Yes. So mao ka tong buluhaton sa ato ang So, grade. grabe ganina, naglutong itlog, naglutong kanan, karumang Ay, laban. sa pambahay talaga. Yes. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. And we're back still here in Astral Academy Cyber School. Teachers and Teacher Deno, let's proceed now sa atong grade 5 mathematics. Correct. Nga dunay competency nga expresses ratios in their simplest form. Yes. So, may tabuan ni Teacher. Yes, ratios na po na itong hisgutan, Teacher June and Teacher Nen. So, simplifying ratios is just the same as simplifying fractions. Since ratios can be written as fractions. Yes, exactly. Yes, same ra na sila. So our ratio is also denoted as the quotient of the first quantity divided by the second quantity. Therefore, our ratio is also a fraction. The first quantity is the numerator and the second quantity is the denominator. Explain it, Yes. Teacher June, na siya Yes. further, Teacher Den. So nakita nila no sa ato ang screen Screen, karon no. Ang ato ang example diha is 7 is to 9. So, pagbasa sa ratio, Teacher June, Pagbasa na sa ratio kanang colon, Yes. no? Or duha Yes. ka dot dira. Yes, duha ka dat read as na siya as is is 2. Correct. Okay. So, 7 So 7 is to 9. 9. So ang Okay. first quantity nato is 7. Ang second quantity is ang 9. So kung ato po na siyang i-transform into fractional form, Yes. so mahimo na siyang 7 over over 9. 9. So, Which is ang 7 mo atong numerator in fractional form and 9 is our denominator. Yes. So the number 7 is to The 9. number on the left is the first quantity, no? As what I have said. Then Yes. followed by the colon. Then the number on the right is the second quantity. Yes. So now, if we will convert that into fraction, again, kato akong giingon, the first quantity will be the numerator and the second quantity is the denominator. So, ang 7 is to 9, kung converted into fraction, will be 7 over Over 9. Kung ato ipakita sa ato ang screen, Teacher Yes. Rose, para Sige, Teacher John. ato ang whiteboard. Okay. So, ato sang i-erase, no? So, again, natakaron sa ratio. So, ang atong ratio ganina is 7 is to 9. So, this is our first quantity, the 7, and the 9 is the second quantity. And this is our colon. Yes. And if you're going to read a ratio, this 7 is 2. Kaning colon, read Yes. na siya as Is is 2. So therefore, 7 is to 9. So if Yes. we're going to convert or transform, not convert, transform this into fractional form, that will be 7 over 9. Yes. So, na siya fraction, na siya bar line. So ang 7 mo na siya numerator and 9 is the denominator. Tagaan daw nato sila glayang example gawa sa 7 is to 9, Teacher So, June. kung naa po tayo
ratio nga 3 Is to 12. Yes, 3 is to 12. So, 3 is our first quantity and 12 is our second quantity. And it is read as 3 is to 12. So, if we're going to transform this into fraction, this will be 3 over 12. Okay. Wherein 3 is our denominator and 12 is our 3 is our numerator and 12 is our denominator. Okay? So, klaro na. So, klaro ang ato ang Yes. pag-transform sa ratio to Into fraction. Yes, into fractional form. Yes. And Teacher Rose, di ba, ang ratio and fractions, pwede siya nato- ma-reduce into to simplest form. So, saan man nato pag-reduce? Yes, Teacher June and Teacher Nan. So, mga learners, to reduce ratios in simplest form, you just simply divide the numerator and the denominator of each ratio by their greatest common factor. Yes. Teacher Rose. So, the term simplest form is the same as lowest terms in ratios and in fractions. Yes. So, numbers are relatively prime if their greatest common factor is Na ako na-remember anang relatively prime before Teacher June. Yeah. Naghisgot ta sa una og simplest form or lowest term. Yeah. And then, katong composite factor and katong prime numbers. Yes, prime numbers. So, nahisgutan na sad nato in the past in past lessons nga Yes. unsaon to how to get the greatest common factor. Yes. Using there are three methods. Three methods, yes. The Listing method. The three factor. Three factor. three factor. Yes. Three factorization. And the other one is the Let's go. continuous Division, yes. So, now, we'll give you example. Let's simplify 10 is to 20. Yes. So, here are the steps on how to do it, on how to reduce it. First, identify whether the numerator and denominator are relatively prime. Sige, If isulat not, na. simplify the ratio. Atong isulat, Teacher June, Teacher Yes, Den. para Tagsa-tagsaon na clear. to. Oh. Step by step process. Sige, ang first step, isulat sa nato ang 10 is to 20. Remember, atong gipangita is relatively prime. I-compare Yes. na to ang first quantity ug ang second quantity sa atong ratio, no? Yes. So, 10 10 is is to to 20. 20. This is our first quantity which is the 10, and the second Second quantity is 20. Now, let's check. Yeah, let's check. Let's compare if the two numbers are relatively prime. So, unsa na siyang relatively prime? Yes. They are prime numbers, di ba? Yes. So, kung atong i-compare is 10 a prime number? No, Teacher Yes, June. this is not a prime number. This is a composite number. Yes. 20 is a prime or composite number? No, Teacher June, this is still composite number. Okay, they are all composite number. It's because there are more than itself and one nga mga factors. Aside sa one, ug yang kaugalingon daghan pa siya factors. So that is why dili siya prime numbers. Yes. So, let's proceed to the second step, Teacher June. So, since their GCF, ang nilang factor is not yet 1, napamalit sa ilaing factors din ha. So, let's proceed to the second step, Teacher June and Teacher Den. So, learners, to simplify, find the GCF of the numerator and the denominator of the given ratio. Let's transform this into fraction, Teacher June, para makita kung unsa ang numerator o denominator. 10 over 20. Okay, so let's find the factors of 10 and Using 20. what method atong gamiton, Teacher Ross? Yes. You can apply the 3, but Yes. need lang tag 1 sa para madali Let's ang use atong the plan. listing method, Teacher Yes, John. okay. So, in listing method, you are going to use to list all the possible factors of 10. Yes. So, what are the factors of 10? So, 1, We have 2. 1, 10. Diba? 1 times 10 equals 10. What else? 2, Teacher Do. Oh, 2. Okay, sa 2 sa ta. And then, siya kasatanda ko. Start with 1, and then next is 2, and then 5, 10, okay, and more. And dot. So, Yes. ang daghan pa na siyang factors. And How what about about 20? Let's start with 1. Next. We also have 2. What What else, else? Teacher? 4, Another. Okay. 5,
10, and 20, and so on. So, kana lang sa for the meantime. Okay. Okay, remind nato itong mga learners nga atong gipangita is greatest common factor. Greatest, ha? Pinakadako nga common factor na sa 10 and 20. So, unsa man ang ato ang greatest common factor based sa atong listing method? So, Teacher Rose, no? Natay 2. Yes, natay 2. Both numbers 10 and 20 na Natay siya 2. What else? Napay siya Na siya 5. 5. Na siya 10. But then, unsa ganito, greatest common factor. Pinakadako, anong common factor. So, Common nilang duha. yes, so unsa may mas dako ani nila? 2, 5, and 10. So, ang 10 ang pinakadako. So, Yes. So, our greatest common factor of 10 and 20 is 10. 10. Yes, so what is our third step na dayon, So, Teacher Den? Our third step is divide the numerator and the denominator by the greatest common factor. So, atong balikan ang ato ang numerator, mao ang 10, which is atong first quantity, o atong denominator, mao ang 20, nga mao pud ato ang second quantity. So, ato ang greatest common factor is 10. So, 10 divided by 10 equals 1. And 20 divided by 10 equals 2. Sige, Teacher Jun, 10 divided by 10. So, 10 divided by 10 equals 1. is equal to 1. Yes. And 20 Ano? Basic operation lang, Teacher Jun. Divided by 10 is equal to 1. 1. And then 20 20 divided by 10 is equals to 2. So therefore, 10 over 20 reduced to the lowest term is 1 is to 1 2. over 2. 2. Or 1 is to 2. 1 is to 2. Or, in ko ano? In ratio, 1 is to 2. So, I guess maklaro man po sa ilaha. Yes, sa screen, sa screen makita po. solution. Yes. Diba? So, klaro ba sa inyo ang screen karon? Yes, Teacher June. So, for additional example, Can we give them additional examples? yes, na I actually additional example, Teacher June and Teacher Dan. You can refer to your self-learning material on page 2. So, for your activity, express the given ratios in the simplest form. Yes. So, mao kadto ang bulaton sa atong mga kabataan sa grade 5. Yes. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. O ngayon, natin ang pag-aralan naman
ang araling panlipunan sa grade 6 na may competency na ipapaliwanag ang mga kontribusyon ng pamahalaang Commonwealth. So, Yes. teachers, ano ang pamahalaang Commonwealth? Yes, balikan natin ang pamahalaang Commonwealth. yeah. Teacher Jen and Teacher Dan. Sa mga bata, ang pamahalaang Commonwealth ay ang malasariling pamahalaan na itinatag sa Pilipinas noong Setyembre 15, 1935 at inaasahang tatagal ng 10 taon. Ito ay alinsunod sa itinadhana ng Batas Tidings-McDuffie na unti-unting ililipat sa mga Pilipino ang pamamahala sa Pilipinas bago tuluyang maging malaya. Yes. So si Manuel Luis Quezon ang nanungkulan bilang Pangulo ng Commonwealth. Nahalal naman si Sergio Osmeña Sr. bilang pangalawang Pangulo ng Commonwealth. Nang manungkulan si Quezon bilang Pangulo ng Pamahalang Commonwealth or Commonwealth, maraming pagbabago ang kanyang inilunsad sa larangan ng pangkabuhayan, pang-edukasyon, transportasyon, komunikasyon at panlipunan. Yes, ngayon pag-aralan natin kung paano ipaliwanag ang mga kontribusyon ng pamahalaang Commonwealth. Yes. Sa Pilipinas, of course. Yes, of course. Basahin natin or basahin ang inyong self-learning materials, page 1, ang tungkol sa programang pangkabuhayan. Yes. So, nabasa na siguro ng mga bata ang kanilang self-learning material, Teacher June? Yes, nandyan lang sa kanilang self-learning materials. Yes, so sigurado akong nabasa na nila yan, Teacher June and Teacher Den. Yes. So, mga bata, sa pagpapaliwanag sa mga kontribusyon ng pamahalaang Commonwealth, ating sundin ang mga hakbang at istruktura sa ibaba base sa ibinigay na impormasyon. So, Yeah. una, ilahad ang larangang pinaunlad at binigyang pansin sa panahon ng Commonwealth. So, ano kaya ang sagot, Teacher Judy? So, ang sagot ay maaaring isa sa mga larangang pinaunlad at binigyang pansin sa panahon ng Commonwealth ay ang pangkabuhayan. Yes. Correct. At ang pangalawa nating Hakbang, step or yes. hakbang, ibigay ang mga programang inilunsad upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino. Yes. So, base sa ating Yeah. ano kaya ang sagot sa ating pangalawang hakbang? Yes. So, ang sagot, Teacher June, ito ay nakabase sa impormasyong nabasa nila sa kanilang self-learning materials. So, ang sagot sa tanong ni Teacher June ay ang mga programang inilunsad upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino ay ang pagtatag ng Court of Industrial Relations at Rural Progress Administration of the Philippines. Ipinagkaloob din sa mga magsasaka ang mga kapirasong lupa. Nagtayo ng mga hiniram ng salapi para sa kanila at nagkaroon sila ng kontrata sa pagitan ng mga may-ari ng lupa. So, ipinatupad din ang patakarang homestead. Nagtalaga rin ang gobyerno ng minimum wage standard at 8-hour labor. Dinha din nagsugod, Teacher John, Yes, no? ang atong tuan. Yes. Then, ano kaya ang next nating gagawin, Teacher Den? Yes. So, sa pangatlo, isaad ang layunin ng mga programang nailunsad sa panahon ng Commonwealth. So, ang kasagutan niyan ay ang layunin ng mga programang nailunsad ay mapaunlad ang kabuhayan ng mga Pilipino, matugunan ang suliranin at pangangailangan ng bansa at magkaroon ng katarungang panlipunan. Yes, tama ka dyan, Teacher Den. No? At ang pang-apat ay atin nang pagdugtungin ang tatlo nating mga kasagutan, di ba? Pagdugtungin ang mga konseptong nabuo upang maisulat ang pagpapaliwanag sa mga kontribusyon ng pamahalaang Commonwealth. So ito na ang magiging kasagutan natin. So isa sa larangang pinaunlad at binigyang pansin sa panahon ng Commonwealth ay ang pangkabuhayan. Ang mga programang inilunsad upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino ay ang pagtatag ng Court of Industrial Relations at Rural Progress Administration of the Philippines. Ipinagkaloob din sa mga magsasaka ang mga kapirasong lupa. Nagtayo ng mga hiniram na salapi para sa kanila at nagkaroon sila ng kontrata sa pagitan ng mga may-ari ng lupa. Ipinatupad din ang patakarang homestead. Nagtalaga rin ang gobyerno ng minimum wage standard at 8-hour labor. Ang layunin ng mga programang nailunsad ay mapaunlad ang kabuhayan ng mga Pilipino, matugunan ang suliranin at pangangailangan ng bansa at magkaroon ng katarungang panlipunan. Yun ang magiging kasagutan. Yes, Teacher June. So, sa ganyan na proseso at mga hakbang, kapag nasunod ito, ay makakabuo sila ng isang
pagpapaliwanag. So sa inyong self-learning material, basahing mabuti ang impormasyong ibinigay. So mayroon kayong mababasa na impormasyon dyan. Ipaliwanag ang mga kontribusyong naidulot ng pamahalaang Commonwealth sa Pilipinas. So, gagayahin lang nila ang ating ginawa. Yes, na Teacher pagsagot. John. Yes. So, at this time, learners, no, from grades 1 to grade 3, again, remind na po mo sa inyong ikatulo nga attendance marker nga makita na sa inyong ibabaw sa inyong screen. Yes. Okay, so again, usagin na siyang attendance marker. Yes, Rose, at ang inyong attendance marker will serve as your attendance for today. Yes. So, muna na siya ang ikatulo ninyong attendance marker. Make sure nga inyong i-take note Take it down. or else ma-absent mo kung kulang inyong attendance marker. So, Teacher Rose at Teacher Dino, ato nang na Discuss, teacher. ang mga lections sa grade 1 up to sa Grade 6. No, murag I guess na nagsugod na jud og mga answer ang mga bata nato sa grades 1 to Grade 6, yes. O karon Teacher Rose ug Teacher Den, dinhi natapos ang ato ang Martes nga klase. Sa ngalan sa kinatibukang puwersa sa DepEd Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Jude. Ug ako usab si Teacher Rose. Ug ako usab si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. This is Astral Academy Cyber School. Bye! The Department of Education, Division of Tanggub City, in partnership with the local government unit of Tanggub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Good morning, constellations of stars, especially to our senior high school learners, grade 11, who are with us in our FB Live. Yes, and welcome to Astral Academy Cyber School. We are still live in DepEd Tayo Tanggub and of course Astral Academy FB page. Okay, I am teacher Marilee from Makilaw Integrated School. And still, your teacher are from Lorenzo Tan National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, sir. Good morning to our learners. Today Yes. is February 15, 2022. We will be discussing about pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik. Kaya ngayon mga bata, kunin nyo na ang yung printed self-learning materials para sa asignaturang pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik. At ang inyong papel at ploma para sa pagtala ng mga karagdagan at mahalagang impormasyon na maririnig ninyo. Okay, learners, ihanda ang sarili, talasan ng tinga at isipan dahil pagkatapos ng talakayan, kayo ay inaasahang maipapaliwanag ang katangian ng iba't ibang tekstong binasa. Okay, so natitiyak naming mag-enjoy kayo at excited na naman kayo para sa susunod na talakayan at gawain. Tama, ngayon ay magkakaroon naman tayo ng panibagong talakayan at bagong mahalagang kaalaman na talagang magagamit ninyo sa pang-araw-araw na pamumuhay. Okay, so ngayon sir, review sa tagamay sa nakaraang linggo. Yes, ma'am. Okay. So, learners, noong nakaraang linggo ay tinatalakay natin ang tungkol sa tekstong informatibo. Tama. Ngayon, ang katanungan, ano nga ba ulit ang tekstong informatibo? So, learners, ang tanong na yan ay sasagutin ni Sir R. Tama. Ito ay isang uri ng babasahin na depiksyon na naglalayong magbibigay ng impormasyon o magpapaliwanag ng malinaw. Okay, so ibig sabihin ng depiction, ito ay hindi katang-isip. Ito Tama. ay, ang depiction nito ay dapat, ito ay makatutuhanang mangyayari. Okay, so sir, Yes, ang ma'am. katanungan, saan nga ulit ito madalas makikita? Kutang-kuta sa katanungan, mama. Madalas makikita ang tekstong ito sa mga pahayagan o balita, sa mga magasin,
textbook at sa mga pangkalahatang sanggunian tulad ng Encyclopedia, gayon din sa iba't ibang website sa internet. Okay, so ngayon learners, para sa ikalawang linggo, di ba? Ikalawang linggo na tayo Tama ngayon, ka, sir. Teacher Sa Marily. ng ikatatlong quarter, tatalakayin naman natin ang tungkol sa tekstong deskriptibo. Okay, so ang tekstong deskriptibo ay maihahalin tulad sa isang larawang ipininta o iginuhit kung saan kapag nakita ito ng iba at parang makita pa rin nila ang original na pinagmulan ng larawan. Tama. Habang ang tekstong deskriptibo o paglalarawan ay nagtataglay ng impormasyong may kinalaman sa 5 pandama. Yes, sir. Ito yung tinatawag nating paningin, pandinig, panglasa, pangamoy, at panalat. Tama. So, para bigyan natin ng malalim na pag-unawa yung ating mga mag-aaral, bibigyan natin sila ng halimbawa. Tama, sir. Sa mga 5 pandama, Teacher Marily. Okay. So, ang una, Teacher Marily, Ang una nating ang 5 pandama is ang paningin. So halimbawa, gamit ang ating mata, nakikita na isang manunulat na matangkad ang bata. Okay. So niilalarawan niya na isang bata ay matangkad. Tama. Okay. So, meron naman tayo ditong halimbawa ng Gamit ang paningin. gamit ang pandinig. Maingay sa plaza. Okay, siguro sir, sa plaza, maraming mga batang Tama, naglalaro. oo. Kaya nasabi ng isang manunulat na ang plaza ay maingay. So, meron pa ditong isa, Teacher Marily, mahinang boses. Okay, siguro sir, nasasabi ng isang manunulat na mahina ang boses. Siguro sir, malayo yung Oo. At saka hindi klaro yung pagkarinig niya. Kaya nasabi niya mahina ang boses. Okay. Sa panghalimbawa, Teacher Marily, malakas na kulog. Yes, malakas ang kulog gamit ang kanyang pandinig. Okay, so sa 5 pandama is nandun din ang panlasa. Kaya halimbawa ng panlasa, di ba gamit ang ating mga dila, sir? Yes. Okay, maasim na prutas. Siguro yung pagkatikim niya sa prutas ay naaasiman siya, kaya nagamit na halimbawa, yung iba panlasa. Yes, sir. So gamit ang panlasa, may lalarawan din na matamis ang tsokolate. Tama. Okay, so pang-5 pandama is ang Pang-amoy. So, ito, bibigyan natin ng halimbawa. Mabangong nilabhan. Yes, tama, sir. Siguro naaamoy niya na mabango Mabango. yung bagong laban na t-shirt o damit. Yes, then isa pang halimbawa, malansang isda. Okay, so sa pang-5 pandama is yung panalat. So halimbawa ng panalat is mahapding sugat. Na nararamdaman niya na mahapdi yung pagkasugat. Okay. Kaya nagamit na yung panalat. Okay, sa pamamagitan ng paggamit ng tekstong paglalarawan, sir, so lumilikha ang may akda sa kanyang mga mambabasa na isang madetalyeng imahinasyon na nagsisilbing pundasyon niya upang paniwalaan ang katotohanan ng isang bagay, pangyayari o anumang nagaganap sa kanyang pang-araw-araw na karanasan. Okay, so sir, ano kaya ang pangunahing layunin ng isang tekstong paglalarawan? Magandang katanungan yan, Teacher Marily. So, ang pangunahing layunin ng isang tekstong paglalarawan ay ang makabuo ng isang malinaw na biswal, larawan at imahe upang mapulutan ang pagkakakilanlan. Yes, para maging malinaw ang pagpapahayag ng isang manunulat. Tama. Okay, so meron din tayong gamit ng cohesive devices o cohesion grammatical sa pagsulat ng tekstong deskriptibo, learners. So, learners, upang maging mas mahusay ang pagkakahabi ng tekstong deskriptibo bilang bahagi ng iba pang uri ng teksto o kaya maging mas malinaw ang anumang uri ng tekstong susulatin, kinakailangan ang paggamit ng tinatawag na cohesive device o kohesyong gramatikal. Yes, tama yun, sir. So, ang 5 pangunahing cohesive device o cohesion grammatical ay ang mga sumusunod. Referensya, substitution, ellipsis, pag-uugnay, at
leksika. So, una nating tatalakayin, sir, ang limang pangunahing cohesive device. Una is ang referensya. Tama. O sa wikang English, tawag ito na reference. Tama. Okay. So, ito yung paggamit ng mga salitang maaaring tumutukoy o maging represensya ng paksang pinag-usapan sa pangungusap. Mga learners, maaari itong maging anapora kung kailangang bumalik sa teksto upang malaman kung ano o sino ang tinutukoy, o kaya'y katapora kung saan nauna ang panghalip at malalaman lang kung sino o ano ang tinutukoy kapag ipinagpapatuloy ang pagbasa sa isang teksto. Okay, tama yun, sir. Okay, sa pangalawang cohesive device, ito ay tinatawag na substitution. Okay, learners, paggamit ng ibang salita, ipapalit sa halip na muling uulitin ang salita. Okay, so bibigyan natin sila ng halimbawa, sir. Mas lalo nilang mauunawaan. Tama. Okay, halimbawa, nawala ko ang aklat mo, unang pangungusap. Ibibili na lang kita ng bago. Okay, sa salitang aklat, sa unang pangungusap, ay napalitan ng salitang bago sa ikalawang pangungusap. Ang dalawang salitay parehong tumutukoy sa isang bagay na tinatawag na aklat. Yes, yun ang tinatawag, so, learners, nagkakaroon ng substitution. Yes, substitution. Tama yun, sir. Okay. So, sa pangatlo naman, ang tinatawag nating ellipses, no? Ito'y may binabawas na bahagi ng pangungusap, subalit inaasahang maiintindihan o magiging malinaw pa rin ang nasa mambabasa ang pangungusap dahil makakatulong ang naunang pahayag para matukoy ang nais ipahiwatig ng nawalang salita. So, bibigyan natin sila ng halimbawa ng isang ellipsis. Yes, ma'am. sir. So, halimbawa, ito yung pangungusap. Bumili si Gina ng 4 na aklat at si Rina naman ay 3. So, nawala yung salitang bumili. Yes. Gayon din ang salitang aklat para sa bahagi ni Rina. Subalit, naiintindihan pa rin ng mambabasa na tulad ni Gina na siya'y bumili rin ng 3 aklat dahil nakalahad na ito sa unang bahagi. Okay, so binabanggit nila ay tungkol sa aklat. Okay, so Tama. pang-apat na cohesive device, learners, is ang pag-ugnay. Tama. Okay, so ang pag-ugnay ay nagagamit ang mga pag-uugnay tulad ng at sa pag-uugnay ng sugnay sa sugnay, parirala sa parirala, at pangungusap sa pangungusap. Sa pamamagitan nito, learners, ay higit na mauunawaan ng mababasa o tagapakinig ang relasyon sa pagitan ng mga pinag-ugnay. Okay, so meron din tayo. Bigyan natin sila ng halimbawa, Teacher Merly. Okay, sir. Ang halimbawa, learners, ang mabuting magulang ay nagsasakripisyo para sa mga anak at ang mga anak naman ay dapat magbalik ng pagmamahal sa kanyang mga magulang. So, meron itong dalawang pag-uugnay tungkol sa magulang at ang kanyang anak. Tama. So, ang panglimang na cohesive device ay tinatawag natin kohesyong lexical. So, ito naman ay mabisang salitang ginagamit sa teksto upang magkaroon ito ng kohesyon. Maaari itong mauri sa dalawa. Ito yung tinatawag na reiterasyon at ang kolokasyon. So, uunahin muna natin yung reiterasyon, Teacher Merly. Okay, so learners, ang reiterasyon, kung ang ginagawa o sinasabi ay nauulit ng ilang beses. Okay, again, learners, nauulit ng ilang pieces. Maaari itong mauri sa 3. Ito ay pag-uulit, repetition, pag-iisa, at pagbibigay kahulugan. So, una, itong pag-uulit o repetasyon. So, bibigyan natin sila ng halimbawa bilang isa sa mga uri ng reiterasyon. Yes, sir. So, halimbawa, maraming bata ang hindi nakapapasok sa paaralan. Ang mga batang ito ay nagtatrabaho sa murang gulang pa lang. Okay, so sa pag-uulit o repetition, ang salitang bata ay ibinabalik sa pangalawang pangungusap. Okay, so pangalawang halimbawa ng reiterasyon is yung pag-iisa. Okay, so bibigyan din natin sila ng halimbawa, sir. Okay, so nagtatanim sila ng gulay sa bakuran. Ang mga gulay na ito ay talong, sitaw, kalabasa, at ampalaya. So, ina-isa-isa yung mga gulay. Tama yun, sir. So, meron silang talong, sitaw, kalabasa,
at ampalaya. Yes, so, tama. klarong-klaro at ipinapakita sa pangungusap na nagkakaroon ng pag-iisa-isa. Nilalarawan ng pag-iisa-isa. Okay. So, punta naman tayo sa pangatlo. Ito yung panghuli. Tama ba ako, Teacher Marilyn? Yes, sir. Pagbibigay kahulugan. So, halimbawa, marami sa mga batang manggagawa ay nagmula sa pamilyang dukha. Mahirap sila kaya ang pag-aaral ay naisasantabi kapalit ng ilang bariyang naiakyat nila para sa hapag-kainan. Okay, so pagbibigay kahulugan, sir, yung mga batang manggagawa nagmula sa pamilyang dukha. So, mahirap sila kaya sa kanilang pag-aaral. Yes, ipinapakita doon sa kahirap. Dahil sa kahirapan, nagkaroon ng pagsasantabi sa kanilang pag-aaral. Kasi inuunan nila yung pag-aakyat ng barya, of course, para sa kanilang hapagkainan. Okay, so, pangalawa is ang tinatawag na kolokasyon. Tama. So, pag sinabi natin kolokasyon, ito yung mga salitang karaniwang nagagamit ng magkapariha o may kaugnayan sa isa't isa, kaya't kapag nabanggit ang isa, ay naiisip din ang isa. Maaring magkapariha o maaari din magkasalungat. Okay. So, halimbawa, Teacher Marilyn, pag nakarinig tayo, pag sinabing nanay, ano kaya yung nasa isip natin? Tatay. Tama ka, Teacher Marilyn. So, yun ang magkapariha. Okay, so guro. Pag sinabi natin guro, of course, meron niyang mga mag-aaral. Okay, so hilaga, kapalit ng hilaga, isang timog. Yes, timog. Pag sinabi natin Teacher Yayay, of course, naiintindihan natin na magkaibigan sila ni Teacher June. Yes, okay. So ngayon, learners, dadako na naman tayo sa apat na tekstong deskriptibo. Yes. Bahagi ng iba pang teksto. So una, learners, apat na tekstong deskriptibo is ang paglalarawan ng tauhan. So learners, ang paglalarawan ng tauhan, hindi lang sapat na mailalarawan ang itsura at mga detalye patungkol sa tauhan, kundi kailangan maging makatotohanan din ang pagkakalarawan nito. Tama ka, Teacher Marilyn. So, mahalagang maging mabisa ang pagkakalarawan sa tauhan kasi ito yung tipong nabubuo sa isipan ng mambabasa ang anyo, gayak, amoy, kulay, at iba pang katangian ng tauhan gamit ang pinakaangkop na mga pang-uri. Okay, so another information, learners, mahalaga ring pakilusin ang tauhan para mas magmarka ng mga katangiang taglay niya, tulad halimbawa na kung paano siya ngumiti, Tama. okay? Maglakad, umalakhak, magsalita at Iba pa. Tama, Teacher Marilyn. So, pagpapatuloy mo, Teacher Marilyn. Okay, so sa sinasabing ang pinakamahusay na tauhan, sir, learners, ay yaong nabubuhay hindi lang sa pahina ng aklat kundi sa puso at isipan ng mambabasa. Kaya naman kahit sila'y produkto lang ng mayamang imahinasyon, ay namumulat, hindi sila basta makakalimutan. Tama. So, sa pangalawa naman na paglalarawan? Yes, paglalarawan. Ito yung paglalarawan sa damdamin o emosyon. So, pag sinabing paglalarawan sa damdamin, ito ay bahagi pa rin ng paglalarawan sa tauhan. Subalit, sa halip na nasa kanyang panlabas na anyo o katangian, ito ay nakapokus at binibigyan diin dito ang kanyang damdamin o emosyong taglay. So, meron tayong katanungan dito, Teacher Marilyn. So, bakit nga ba mahalaga na may larawan ng mabisa ang damdamin ng isang tauhan? Okay, so magandang tanong yun, sir. So, napakahalagang mailarawan ng mabisa ang damdamin ng tauhan sapagkat ito ay nagbibigay dahilan kung bakit nagagawa ng tauhan ang kanyang ginawa. Nakatutulong, nakakonekta ang mambabasa sa tauhan kung sa halip na ilarawan lang ng manunulat ang damdamin ng tauhan mula sa malayo ay mesmong ang tauhan ang magsasaad ng emosyong mararamdaman niya. Tama. Okay. So, mayroon din tayong mga paraan ng paglalarawan sa damdamin o emosyon. Una, itong pagsasaad sa aktwal na nararanasan ng isang tauhan. Yes. Okay, tama. Maaaninag ng mga mababasa mula sa aktwal na nararanasan ng tauhan ang damdamin o emosyong taglay dito. Halimbawa, ma'am, matindi ang pagkirot ng tiyan ni Mang Tonyo.
nagdidilim na ang kanyang paningin at nanlalambot na ang mga tuhod sa matinding gutom na nadarama. Yes, yun ang So dito halimbawa. ipinapakita yung emosyon ng Actual na naranasan. tama, ng nararanasan ni Okay. Mang Tonyo na masakit or matindi ang pagkirot ng tiyan niya. Okay. So, Sa pangalawa, pangalawang paraan na paglalarawan o damdamin ng emosyon, ito yung paggamit ng dialogo o iniisip. Okay, so maipakita sa sinabi o iniisip ng tauhan ang emosyon o damdamin taglay nito. Halimbawa, sir, sa halip na sabihing naiinis siya sa ginawang pagsingit sa pila ng babae, sumakasapot ka na ginanasunog ng lugay kita nagpila yun ay singit. Ay, maaari itong gamitin ang sumusunod na dialogo. Ali, sa likod po ang pila. Ilang oras na kaming nakapila rito, kaya dapat lang nasa ulihan kayo pumila. So, gumamit siya ng dialogo na nasa kanyang isip na sinasabi niya sa isang ali. na sumingit sa linya. Yes, imbis na mainis siya, sir, so gumamit siya ng dialogo. Dialogo. Okay. So, ang pangatlo naman, ito yung pagsasaad ng ginawa ng tauhan. Sa pamamagitan ng pagsasaad sa ginawa ng tauhan, minsay higit pa na nauunawaan ng mambabasa ang damdamin o emosyong naghahari sa kanyang puso at isipan. So halimbawa dito, Teacher Merily, is umalis ka na. Ang maririnig, sabi ni Aling Lena sa asawa habang tiimbagang nakatingin sa malayo upang mapigil ang luha niya kanina pa nagpupumilit bumulong mula sa kanyang mga mata. So, ginagamitan ito ng sa pamamagitan ng kanyang pagsabing umalis ka na. Yes. So, medyo naging emosyonal siya doon, no? Okay, so pang-apat, isa panggamit ng tayutay o matalinghagang pananalita. Okay, learners, ang mga tayutay at matalinghagang pananalita ay hindi lang magagamit sa pagbibigay ng rikit at indayog sa tula, kundi gayon din sa prosa. So, meron tayong halimbawa, sir. Ito ay marahil ang pinakamadilim na sandali sa kanyang buhay. Maging ang langit ay lumuha at kalungkutan dulot sa pangyaw ng pinakamamahal niyang si Berta. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so punta na tayo sa mga gawain ng ating mga bata para sa baitang na grade 11, no? Okay. So, Teacher Merily, sa gawain na meron silang panuto na Okay, so sa gawain para sa week 2, makikita ito sa inyong SLM pahina 5. Okay, so panuto, basahin ang mga tekstong nakalahat sa ibaba. Ito ay makikita sa kanilang SLM. Kabilang pahina, tukuyin at ipaliwanag ang mga katangian at kalikasan nito na hindi bababa sa dalawang pangungusap. Isulat kung saan nabibilang ito, tauhan ba, tagpuan, damdamin, mahalagang bagay. Isulat ang iyong sagot sa mga patlang at meron kayong 3 puntos bawat bilang. Tama ka, Teacher Merily. Of course, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School.
to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things. Good morning to our senior high school learners who are watching via our FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Mama Halia Sultan from Santa Maria National High School. And I am Mildred Bibi Chaida from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Ma'am Hal. Good morning, Ma'am Mildred. Okay, so today is Tuesday, February 15. We just celebrated yesterday, Valentine's Day. And we will be discussing topics about the subjects, practical research, and creative writing. Alright, so Mama Hal, this morning we will be discussing topics on Practical Research 1, the qualitative research. And the learning competencies are? The first one is actually to describe characteristics, processes, and ethics of research. And the second competency is to differentiate quantitative from qualitative research. Alright, learners, so it is very important to study these competencies because first, research is a process of gathering, analyzing, and interpreting information to answer questions. And a good research follows processes that must have certain characteristics. Second, in conducting research, researchers had an obligation to follow professional standards to avoid unethical practices. Thus, to consider research writing ethical, it must be clear, accurate, just, and authentic. And the third one, it is very important to differentiate the two broad methodologies in research, qualitative and quantitative research, because these are complementary methods that you can combine in your research studies to get results that are both wide-reaching and profound. So, be with us this morning, learners, because we are going to learn new topics in the subject Practical Research 1. And at the end of this lesson, you will be able to describe characteristics, processes, and ethics of research and differentiates quantitative from qualitative research. So learners, get ready with your printed self-learning materials for the Practical Research 1. That's right, Ma'am Mildred. And learners, in the previous lesson, you have actually learned the meaning of research and it's important to our daily life. So research is different from inquiry. We have learned that as well. Because when we inquire or investigate, we tend to ask questions to probe or examine something to request for truth, information, or knowledge. So the importance of research helps improve life as well as finding a solution to the problems through reliable and validated information. So this time, learners,
You will learn first the characteristics of research. Okay, so the first characteristic is actually it is empirical. It is based on direct experience or observation by the researcher. So many researchers are grounded on real-life events, of course. Yes. And the second one is it is systematic. So it follows procedures in an orderly and sequential manner. So guidelines and principles are also important in doing research. The third one is controlled. All variables except those tested or experimented on are kept constant. And number 4, it employs hypothesis. Since research is meant to gather facts, answer questions, and find solutions, the hypothesis, of course, is very crucial. Okay, so that it is very an necessary. assumption also. Yes. Okay, so I think we will Discuss discuss further later after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Alright, so we also have other consideration. It will be analytical. So errors in researchers' interpretation must be avoided at all costs. Hence, it is necessary to make critical analysis of all data. Number 6, it should be objective. Research must be unbiased and, of course, logical. So it should not serve only very few people in the community. And lastly, original work. It requires much effort to arrive at the researcher's own investigation and present data essential to the completion of the study. No repetition of study. That means to say it is really your original work. You did not plagiarize. So this is a very important consideration. Alright, so those are the important characteristics in research. So, Mamahal, moving on to the next, which is the research processes. Okay, so flash in your screen is an schema of a research process. So, you have there first, step 1, define research problem. So this is very crucial, Mamahal. So to define and develop your research topic. So in developing and in defining your research problem, learners, so you need to consider these factors in selecting the research problem. First, the researcher's area of interest. So what is this all about? When we say researcher's area of interest, it means, so for example, for the senior high school learners, if you are an ABM learners or students, so your field of specialization might be in the field of business. Okay, if you are a GAS students, maybe your area of interest is in the field of education. Okay, another thing to consider is availability of funds. Okay, Yes, it is it's very necessary. important, okay, your resources in conducting the research. And of course, the investigators or researchers' ability and training. So, of course, since you are new to this field, no, in this research, so mauna nga, maghatag yun ninyo og background on research so that in the future, you will be a good researchers, okay? And step 2, of course, is the review of related literature. So, meaning to say, these are related studies sa imuhang chosen research topics. Mag-unsa man ka diri, so you need to find background information about your chosen topic. And that is very important. Then, after that, you can formulate your hypothesis. And another step there is plan your research design including your sample. So when we say research design, this
is your methodology. So from the research design, research respondents, or in qualitative, we call this research participants, Or informant. Yes, or next is the setting, and of course the ethical considerations as well. Okay, so this is also crucial. So in research design. Next one is gather necessary data using open-ended questions. So the way you collect the data, since this is qualitative research, so it's an open-ended questions in which you can get the perceptions or the feelings, the emotions of your participants. So here, another one is the process and analyze data using thematic analysis. You from the Their results. answers, Yes, yes, the answers of the Create participants. different themes and subjects. Yes, that's true, Ma'am Mahal. So because here in qualitative, you use thematic analysis, while in the quantitative, it's statistical use based to on the data, yes, to numerical analyze the data. And next one is to formulate new insights gained. Okay, so there you formulate your conclusions, no? Conclusions, and you can also recommend solution to a particular problem. And the last step is, of course, to define new problems. So, mubalik yun ta from... Because it's a cycle. Yes, okay. From a research problem, mo input ta to develop new or define new problem. Okay, so I hope learners, you were able to follow the process in conducting the research. Of course, another important thing to consider in research is that ethics is very much important. So what is research ethics? These are actually the guidelines for the responsible conduct of research, which educates and monitors researchers to ensure high standard. It promotes the aim of research, such as explaining or expanding knowledge, and supports the values required for collaborative work, such as mutual respect and, of course, fairness. So what are ethics in research? First is what we call the informed consent. So this is required to secure in order to protect the rights of the participants in the study. Of course, you cannot have participants on your study who are not actually aware that they are actually responding to a research. So you need to inform them. Of course, honesty, it reports data, results, methods, and of course procedures and publication status. Objectivity, we need to avoid bias in experimental design, data analysis, data interpretation, peer review, personal decisions, grant writing, expert testimony, and other aspects of research. And number 4 is integrity. Keep your promise and agreements. Act with sincerity, strive for consistency or thought and action. Number 5 is carefulness. So avoid careless errors and negligence. Carefully and critically examine your work and the work of your peers. 6th, of course, is openness. Share data, results, ideas, tools, and resources. And number 7, this is very much important, respect for intellectual property, honor patents, copyrights, trademarks, trade secrets, and other forms of intellectual property. Yes, because this is actually, we are bounded by law on this. We don't want to be, how do you call that? There is actually a law filed against people who would copy researches verbatimly, yes ma'am, works of others without citing them properly. So you don't want to be charged. So we need to have that consideration. And of course, confidentiality. Protect confidential communications such as paper or grants submitted for publication, personal records, trade or military secrets, and patient records. So what do we mean exactly by that? So when we protect, we cannot just tell the names of our respondents or our participants. They are kept secret. So you can just code them 1, 2, 3, or you can just have them in letters or forms. So stay tuned because we will be right back after a short break. This is still Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so in addition to Yes, ma'am. ethics No, in research, mamahal, is the term plagiarism. Yes. So what is plagiarism then? So it refers to the act of using another person's ideas, works, processes, and results without giving due credit. So it should not be tolerated as the unauthorized use of original works, a violation of intellectual property rights. So there are 3 different acts are considered in plagiarism. First, failure to cite quotations and borrowed ideas. The second one, failure to enclose borrowed language in quotation marks, and failure to put summaries and paraphrases in your own words. So in research, mamahal, it is very important that you will cite the authors, because in research that is why we have this review of related literatures, because we want the other authors says about our topic. Okay, We wanted them to be credited, to become part, because actually we're not yet very credible. So these Yes. people have already proven something in research, so that's why we need to cite them. So the concept of plagiarism is just giving credit where credit is due. Alright, so Okay, Ma'am so that Mildred, we will not be plagiarized. Okay. We will not be plagiarizing something. So let's now proceed to the differences between qualitative and quantitative data. So when you say quali, it is an approach for exploring and understanding the meaning of individuals or groups ascribed to a social or human problem. And when it's quanti, numerical, it is an approach for testing objective theories by examining the relationship among variables. So whether there is a significant difference or a significant relationship between the first and the second variable. Okay, so something like that. in addition to that, ma'am, qualitative is more on the natural setting, True. while in quantitative research is more on numerical data. Yes, and we're experimenting Yes, in quanti. ma'am. If ever there is a particular, like for example, you have an experiment, so you wanted to prove that this has something to do, this is good thing in the education process that you're integrating. So we use quanti, more likely. Alright, so flash in your screen, learners, so to see the difference between quali and quanti, you have there the criteria, and then the qualitative research and quantitative research. As to purpose, for the qualitative research is to understand and interpret social interactions, while in quantitative research, to test hypothesis, because in quantitative research, you already have hypothesize your Exactly. okay, so look at the cause and effect and make predictions. And with regards to group studied also, mamahal, in qualitative, smaller groups and not randomly selected. It could be 5 participants. Yes, 5 participants or 10 participants. Participants would be enough. Yes. Okay, while the quantitative research, larger and randomly selected. 50 or more. Yes, or 30 or more. So the larger the population nga imuhang gikuhaan The sa more credible yes, is the correct. research. Then for as to regards to variable, study of the whole, not the variables. While the quantitative, specific variables are studied. So you need to identify what are the variables in your study. Yes. Then objectivity and subjectivity, the qualitative is subjective in nature. True. While the quantitative, it is objective in nature. The numbers will tell. Yes, that's correct. Then, scientific method, the qualitative research is more on exploratory or bottom-up. While the quantitative, it's confirmatory or the top-down. So we already have an assumption when we say confirmatory. We just wanted to confirm if it's Yes, that's correct. Then, nature of observation. Qualitative study behavior in the natural environment or the natural setting. While quantitative study behavior under controlled conditions. So, naaman tayo sa quantitative nga experimental research. Isolate causal effects. And lastly, nature of reality. So, in qualitative,
multiple realities. It is subjective. While quantitative, single reality or objective. That's correct. So of course there are both of them are important. There are sometimes we need to consider the quality or the quantity depending on our research questions. Yes, but take note, mamahal, in research, we can use both. Okay, Yes, it's mixed qualitative. method. So that is why That's the kaganina, end it's nowadays. complementary. Correct. It's the end nowadays. So the numbers, those things that the numbers could not answer, we use Yes, the quality that's part. true. So those parts which the words could not tell, we use also the quantity part. Quantitative Yes. research. Okay, so at this point, I think our learners were able to follow and understand our discussion. Definitely, they could answer our activity. Yes. So learners, in your printed learning materials on page 3, so we have their activity 1. So the directions, you just learn the characteristics of research. So from the situation below, describe what characteristic of research is shown or manifested. So there that's are 5 items. 5 items there. For the second activity, directions, you just learn again the process, okay? research. The schema presented a while ago of research. Answer the question below. Write your answer at the back portion of this activity sheet. So as a researcher, you can play the role of a member of a research team. Describe the processes involved in conducting research. And the last activity, This is activity number 3. Yes, so the Using the directions. Venn diagram, differentiate qualitative from quantitative research and provide examples when necessary. This is worth 15 points. All right, Alright, so the creative writing will be follow. okay. So our competency for creative writing is actually to use imagery. This is just a continuation. Yes, of and our last- previous yes. discussion. If last week we discussed about the types of imagery, this time we are to proceed with the figures of speech because the use of these one are actually very important in evoking responses from our Yes. readers. So let us have a review. What is figures of speech, Ma'am Mildred? Okay, so figures of speech, it is a word or phrase used to express a meaning other than literal meaning. So it is used by writers and poets in order to say something different from the usual way. So writers use figures of speech and figurative language to create images that would deepen the reader's comprehensions of a text. So figures of speech and figurative language create the so-called figurative images and which increase reading pleasure. Okay, that is correct. So there are there are a lot of figures of speech actually. We'll just focus and I think these are 7. Okay, the first one is simile. So the formula in making a simile is that X is like Y. So we Yes. have one thing which is compared to another thing. So a good simile should be simple and clear. For example, you need to ask the question, does the simile fit the emotion of the scene? Does it fit to the character or the characters in the scene? You also need to consider the visual. Make sure that the image is as vivid, of course, as possible because, again, we wanted to evoke emotion. And lastly, it must be original. Do not use or make simile that have been used already in the past. Gas-gas na mga linyahan na, do not pick them. Don't pick first comparison that comes to your mind. So, let's give them an example of Okay, simile, so can you give Mildred? an example, mamahal? Alright. So the example, actually it's on the next slide. So let's give them an example. So this one, please read, Ma'am Mildred. Okay, so example for simile, I am so thirsty that my throat is as dry as the Sahara Desert. Yes, that's correct. So of course, imagine desert. And of course, this has been used in by different poets already, like William Wordsworth Longfellow, for example, or William Wordsworth. Okay, and the daffodils, and I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. So you have there wandered lonely compared to the cloud wandering lonely. So we also have direct comparison. If simile is in direct comparison, because we still need to use like and as, we also have the metaphor. What's this, Ma'am Mildred? Okay, so metaphor, so the good metaphors are first, it's image driven. So make sure that the image is
as vivid as possible. The second one is not overly complex. Yes. Use everyday language and images that readers can immediately understand and relate to. And the last one, we have the original. Okay, original metaphor. So it's avoid cliches. Cliche. Okay. Okay, yes, that's correct. So we have here some example. The sunrise this morning was an ocean of honey dusted with powdered sugar. So sunrise is directly compared to the ocean of honey without the use of like and as. I think our students are very good at this already. Let's move on to personification. Okay, so the use of personification, it explains concepts and ideas. No? Connect with the readers. Then illustrate setting. So for example, you have there opportunity knocks. So of course, opportunity, this is an inanimate object, and the one who can knocks, maybe people or person. So we are using human-like qualities to inanimate objects. Or you have this, Jack London describes star sleeping through the night sky in The Call of the Wild. So star sleeping. So of course, stars cannot leap, of course. So this is an exact example of personification. Another one is, okay, we have the hyperbole. What's this? Okay, so it thinks about describing anything that you have some feeling about it. Okay? Think about the quality of the thing that you want to exaggerate or overstate. Yes, overstatement, very good. Such as its size, difficulty, beauty, or anything. Okay? And think of a creatively exaggerated way to describe something. Yes, that's correct. So for example, you have there, the god Mars cried out as loudly as 9 or 10,000 men. Although you have there as, this could be, oh, by the way, learners, you can use more than one. Okay, you can use a combination of two figures of speech in here. This could be considered a simile, but this is also hyperbole. Why? Because in Iliad, this is a line from Iliad by Homer. Surely one man could never generate that much noise, 10,000 men. Okay, but it must have been a cry that Mars felt from the very depths of his heart. So you wanted to exaggerate the longings of the heart of Mars. So you were able to say that. So let's try. Let's have a normal statement. The normal statement, Ma'am Mildred, is? Okay, this assignment is very long. So applying hyperbole, how do we say that? Okay, see, this homework takes forever to make. So the term forever. That makes a hyperbole. Yes. This assignment is going to take longer than it took to build the Leaning Tower of Pisa. But Leaning Tower of Pisa, as we all know, it was constructed for around 199 years. Okay. we can make a assignment not that long. So exaggerated. Okay, of course, we also have alliteration. It is a literary technique derived from Latin meaning letters of the alphabet. It occurs when two or more words are linked that share the same first consonant sound, such as fish, fry. So the example, Ma'am Mildred, there is... Okay, sheep should shower? Yes, sheep should shower in a shed. So like Peter Piper picked a peck of pickled pepper and Betty bought a bet of bitter butter, something like that. These are... How do you call this one? These are also alliteration at the same time. Tongue twisters. Okay, that's it. Very good That's examples. Okay, so we also have irony. So it is a literary device, Ma'am Mildred, which contradictory statements or situations reveal a reality that is different from what appears to be true. Example? Okay, so the instructions were as clear as mud. Yeah, of course, mud is never clear. So that means... irony. Okay. The opposite, I think. Yeah, sometimes we also have verbal irony. Like when you're asked by a friend, do I look okay? Do I dress okay? You don't want to offend. You said, yes, but at the back of your mind, no, you look like a clown. So that's it. Okay, yes. Okay, next one is the paradox. So it is a self-contradictory statement that contains two ideas that are both true, but in general, both cannot be true at the same time. Yes, that's correct. For example, cowards die many deaths before their cowards die many times before their deaths. The valiant never taste of death but once. This is actually stated by Julius Caesar in one of the writings of William Shakespeare.
Okay, you also have euphemism. Okay, so for the euphemism, it is a polite expression used in place of unpleasant word or harsh word. Yes, that's correct. For example, instead of saying deaf, you will say passed away last week. Instead of saying comfort room, you will say powder room. Instead of saying maid, you will say domestic helper, or prostitute to comfort woman, garbage to sanitation engineer, things like that. Okay, for their activity, Ma'am Mildred, that is activity number 1, directions. Match the sentences in column A to identify the figures of speech being used in each sentence in column B. For example, we have here, this is not found on your SLM, but just to give you an example, fair is foul and foul is fair. However, through the fog and filthy air. So this is an example of, this is actually alliteration. Very good. Okay, we also have activity number 2 and 3, so that's only found in your SLM. Okay, So for the attendance marker now, on top of okay, this. first attendance marker for senior high school. Okay, thank you so much. We'd like to thank Sir Gasapi and the entire production team, and of course our learners. Stay tuned. This has been Mama Halia. And I am Mildred B. Bichayda from Tangub City National High School. This is Astral Academy Cyber School. See you again next week. Bye-bye. Same time. Thank you.